Good afternoon, everyone. Good afternoon, everyone. Today is January 4. Today is January 4. Everyone stay healthy and safe. Ay, Zena Kim, hello. Ikaw ang pinakaunang pumasok sa akin. Alain mo yun. Kaka-start ko lang, kapatid. Thank you for coming Thank you for coming, kapatid. Thank you for coming. Kaka-start ko lang, saglit lang kami. Bigyan kita ng jacket, my friend. Kaka-start ko lang, saglit lang kami. Silent K, may jacket ka na, kapatid. Kaka-start ko lang, saglit lang. Yun, FS Igorota, hello here. Yan, bigyan na ng jacket, kapatid. Ay, di naman, thank you for coming. Nabigla ako, kaka-start ko pala, my friend. Di pa ako nakapag-share. Love. Yan, may kami ka-chat kay Love, no? Si Lalab. Love, may jacket ka na, kapatid. Thank you for coming. Yan, thank you sa paano mo dyan. Kaya di lang kasi ako sasali sa pangat ng tamsak lang ako sa daan. Sige, okay lang. Kasi sa primer ko, sige. Pay natin yan. Parang nakatamsak na ata ako sa primer mo kanina. Nakatamsak na pala ako. Hey, MJ, kumusta? MJ. Fernando, kumusta? Yan guys, patamsak naman sa premier po ni PK ma'am. Patamsak lang. Gusto kita na mapasakin, kung pwede lang basta na sa kanya kita nakawin ang lagi mong iisipin kung hindi ka mapasakin, kung walang pasabi mo din na di kayo makakawin. Yan guys, thank you ha. Nagsisaglit lang si guys. Nag-share pa lang. Kasama na kita ka. Yeah. Mika shot kay Hearn, say hello host. Kamusta ka na, kapatid? Anong balita dyan, no? Bahay ko po, yan guys, dikitan nyo po si FSU Igorota, nagbababo ng bahay. Dikitan nyo na po yan guys. Guys, patamsak naman kay Kikay Ma'am at mag-iwan po tayo ng bakas. Dana ka na sa Kapin Mouse, yun. Importante guys, nakapag-iwan po tayo ng bakas. Yan po si Kikay Ma'am guys, ang akin ng VIP rin yan guys. Please, kunik also Hearns guys, ang aking VIP also. Yan, type mo lang yung Hearns, yan. Grade 2 na kapatid, yun. Ang bilis ng... Andyan na po yung bahay ni Hearns guys, binaba po ni Nightfoot. Ikitan nyo na po, si Hearns yan, nagbabalik, dalawang panana po ibabalik sa inyo. Late na po ako nag-start kasi yung anak ko guys, ayaw ko paalis yun. Sa kwarto, naglalambing. Inaano ko muna. Natulog. Okay, Kikay Ma'am. Yan guys, pabala po kayo ng bahay guys. Ay, dadami na tayo mamaya dyan. I'm sure. Sige. Daan lang po tayo rito guys. No? Share muna tayo. Share muna tayo. Oh, hello Shirley. Na-play kita kagabi ha. Na-play kita kagabi. Ang New Year ay same pa rin. Walang ganun pa rin. At kailangan pa rin lumaban para malagpasan ang lahat ng mga pagsubok. No? Laban pa rin tayo ng laban guys. Walang ano man po sa inyo. Walang ano man po. Lahat ng aking mga VIP ay pinaalagaan ko yan guys.
Para, ano, tulong-tulong tayo, no? Go, yan. Bote pa to si, ano, si Shirley, guys. Ano yan, saka si Ike, mga paano, nakakaangat na yung matayuan sa buhay. Walang problema. Walang problemang, walang mga utang. Guys, nag-share pa lang ako, saglit lang. Love full pack. Oh, yan, sabi po ni SP, si Gurota. Yan guys, dikit-dikit na po tayo guys. Nag-share pa lang ako guys. Share pa lang. Ano ha, walang problema walang problema to si Kikay man. Baba ng bahay, Gurota. Baba na ng bahay, Gurota. Yun, may kami nga sa Timara, Miriam Palomelo, thumbs up down. Thank you kapatid. Thank you for coming. Si Gurota, guys. Ito po yung bahay ni Gurota, guys. Ito ba yan ni Gurota? Nagag-problem. Hoy, osoy. Kera Rena Velardi. Mega shout kapatid. Wait. May tanong dyan. May jacket ka na, Kera Rain, and also si Mara Marin Palomino. May jacket ka na also, kapatid. Tangsak lang ko, bro. Busy ka. Sige, thank you for coming. Travel Tabay. Thank you sa patamsak, mga kapatid. Kera Rain of the Velarde, may jacket ka na. And also, Mara, you already did jacket, so you can start to drop your link and please connect everyone here. Yan guys, lapagan na po tayo dito guys. Ilapag nyo ng bahay nyo, huwag nyo na patagalin. Yan, GNR channel. Yan kapatid, thank you for coming GNR. GNR, yan. Kaka-start lang po kasi ni host guys, kaya medyo nag-share pa lang ako guys. Hindi pa ko, wait lang Cute, sinong cute? Grabe naman cute. Si kay tayo nagkatikitan, Jenner, no? Kay, Shakoy TV, di ba? Kanina. Si cute po. Nga pala to, si cute girl pala. Akala ko iba yung... Ito ba yung katikitan ko kanina? Si cute girl pala yun. Yan guys, si cute girl guys. Ano ko yan guys, aking VIP ko rin. And also, please connect also in my World 101. One of my best friend also guys. Yung aking mga VIP ko yan guys. Susok na po. Thank you sa pagsusok. Yan guys, please connect to in my World guys. And also, cute girl guys. Si cutie guys. Ay, nag-ilis pa ako, host. Sige. Ilis lang tayo, guys. No? Bakas lang po, guys. Patamsa ka mo naman si Travel Tabay Vlogs Official. Isa na rin monetize channel. Yan is me, Jel Santos. Thumbs up lang from Filipino. Thank you, kapatid. Yan, may jacket ka na, kapatid. Thank you for coming. And then, Carl Dusa, Tantusok. Yan, kapatid. Thank you for coming also. Everyone here na pumasok, may mga jacket na po kayo. So you can start to drop your link and mag-connect na po tayo guys. Sige, okay lang po, Travel Tabay. Walang problema kapatid. Parang hindi na kita parang hindi ka na ata nag-LS. Hindi na kita napansin. Nag-LS ka. Mag-LS ka baba ka lang dun sa GC natin para makapasyal din naman. Salamat host!
Walang anuman po, walang anuman mga kapatid. Ate Gina TV Dan sa iyo, full package, pasukli na lang. Sabi po ni Kiara Rain Abelarde. It's me, Jason J. Santos, registered nurse. RN yan, registered nurse ba? Nagbababo ng bahay. Ben Caldoza, mayroon ka ng jacket kapatid. Babalik naman sa mga binakasang ko, huwag ka mag-alala, Igor Rota, babalikan ka na yun. As long mag-iwan ka ng bakas, babalikan ka dyan na. Host, dandi kita din, kita host, nag-iwan lang ako ng bakas. Sige guys, yung mga bagong pasok po sa akin na nagbakas, lagyan nyo po, may 5 po kayong banana sa akin, 4 na banana po kayo sa akin guys, mamaya. Bibigyan ko po kayo ng mga 4 na banana, ha? Basta yung mga bagong pasok today, kasi lahat na po ng isda ko kanina, lahat binalikan ko na bago ako nag-LS. So yung mga bagong pasok, may 4 po kayong banana sa akin. After my LS, no? Dan ako sa iyo, Igorota, Dan all, sabi po ni Love. Live with Jane Gray, ako din host, Pingi Banana. Sige, magbakas ka nga, Live Jane Gray, bigyan kita ng 4 mamaya. Parang nabigyan na rin ata kita. Nabigyan na kita. Magbakas ka na lang doon sa aking mga pages doon. Then, I will check later. Pero I think nabigyan ka na. Pero magbakas ka na lang, at maalala ko mamaya, no? Baka magpa-member ka naman dyan. It's me, Jason Ren. Dan na sa'yo, full package, pasukli na lang. Ayan, nabababa ng bahay ko si Kiara Ren. Yan ang F1 Enterprises, hello po host. Yan, thank you po tayo kapatid. Yan guys, magkikita na po tayo dito guys. Guys, connect guys sa ating mga VIP guys. Yan, si guys, nagbawa po ng bahay po si Live with Jane Gray. Please pakiconnect naman guys. Ano po sa legit yan guys. Nagbabalik din yan guys. DJ Jordan. Isang magandang araw po ngayon. Ano bang araw ngayon guys? Today is what? Oh, today is Monday, no? Monday. Kira tamsak dan salamat daw, no? Lumaki yung tigawat ko guys. Ano ba ito? Yan group bat na high host. Yung group bat na bagong pasok to ha. Yan, may jacket ka na kapatid. You have a jacket so you can start to drop your ring. And please don't forget to tamsak si host. Diyan na pisiguro Dan na sa you full packets Elgin Vlogs. Uy, kumusta ka na Elgin Vlogs? Buti nakapasyal ka. Oat mo ba ngayon? Kumusta ka na kapatid? Yan Elgin Vlogs. Hello host, kumusta? Musta? Thank you for coming kapatid. Oh, welcome po kay dito kay host, no? Yan mga may jacket ka na Elgin Vlogs. Thank you sa patamsak kapatid. And Thunder the Wonder, tamsak Dan knows. Yan mga kapatid. Ayan, may jacket na kayo. Mangisda lang po tayo rito guys. Mangisda lang po. Aba, bloomings. Ay, siyempre. Pag gumamit po kayo ng sabon na perla guys. May tigyawat na nga si host. Sa mga problema guys.
LG Nightbot Tanks. Yan, sa Thunder, nagbaba ng bahay si Tarndy at saka si Love Love, guys. Kita nyo na, guys. And also, nagbaba ng bahay po si Apan and Enterprises. Yan, guys, badikit naman mga guys. Iwan lang po kayo ng bakas. Guys, when you, pag magdikit po kayo, guys, paki-ano lang po, guys, paki-tamsakan, kalimbangin mo na, kalimbangin natin na yung ayos na. Oh my God, thank you, Elgen. Thank you sa pamimber, kapatid. Ikaw ang pinakaunang nagpakulay sa akin ngayon, Elgen, no? Okay, iat kita sa aking GC, no? Ano ba yung ano mo sa Facebook? Nakalimutan ko dun sa Facebook. Ano ba yung ano mo? Sobra kasing dami na kasi sa Facebook ko. Thank you, kapatid. Ano kita? Baba ka nga ng bahay nga. Elgen Vlog, baba ka nga ng bahay. Nakalimutan ko. Ano ba yun? Hey, Sigurota on the way. Sabi po ni HB Jason Santos, the registered nurse to yan. Elgen Vlog, pag yan na naman yan. Pakibaba nga yung ano mo. Ayo. Hoy, Benz, ganito sa Hair Lang Host. Yan. Host pa like din ng FB. Page ko name as Innocent Adventure. Sige, mamaya ko na lang, ha. Like bot, thumbs up na, napasukli na lang. Yan sa amin. Guys, pag magdikit po tayo, guys. Grabe naman. Di naman sa ganun. Ga-explore it, thumbs up. Yan. Baka nga ng bay, para yan ako kita. Ga-explore, you have already jacket. May jacket ka na. Dali Chris, definitely na host. Thank you for coming, kapatid. Goba ng Batna. Ba't group Batna? Ba't group Batna? Ano? Salamat po sa everyone. Guys, dito po lahat ng ating guys. Mga legit po tayo rito, guys. Kailangan natin yung hindi lang yung banana na lumaki, kailangan natin ng banana na handang sumuporta sa bawat isa sa atin. Hi, host! Herns! Her name! Yun. May jacket ka na, kapatid, ha? So you can start. Type mo lang yung Herns. Type mo lang yung Herns, pare. Magbaba ka ng ano. Sinightbot na magbaba ng ano. Herns lang ibaba, tapos i-type din, baba na siya. Masa ba ito si El? Padikit balik po all cards. Guys, yung mga bagong pasok lang po dito sa akin, guys. Mag-iwan po kayo ng bakas sa aking mga video at may 4 na po kayong banana sa akin. After my LS, babalikan ko po kayo. Elgen Vlog at to si Elgen po. Ayun. I-ano natin yan, yan, patamsak po, salamat yan. I-pin natin yan. Guys, padikit naman kayo sa aking bagong VIP member, guys, si Elgen Vlogs, no? Patamsak sa premiere niya yan, guys. Uy, kumusta naman ang bagong taon mo, Elgen, no? Thank you, ngayon ka lang nakapasyal ulit sa akin, no? I know na busy ka, pero thank you pa rin nakabisita ka sa akin. Kala ko, hindi ka na bumibisita sa... Imisit ka nga sa aking Facebook para mahat kita sa aking GC. Dahil imisit mo nga ako sa aking Facebook, nakalimutan ko, sorry talaga. Ano ba yung pangalan ba ng... Pangalan ba ng ano mo? Okay. Laila Jen pala, no? Laila Jen, okay. Laila Jen Riguyal. Natin yan, Laila Jen Riguyal. Pilipino ay ganda. Kasalong parang nananagyan na ako. Masyado nang lumadala. Kung mawawala, ilalapin ka na't lahat. Kung madala, mahal naman. Gutom ka lang siguro, price. May bigti pang kasama yan, upgraded na yung size. Yun, naad na kita, ha? Naad na kita, Laila Jen. So, pag may baba ka lang dito. Then, naad na kita sa aking GC dyan, ha? Pag may mga premier, may mga LS ka or drop mo lang doon para at least maano natin.
Ayan guys, magdikit-dikitan na po tayo guys. Ha? Ayan, may kami kasi kay Jeffrey Pogi. Thank you, Jeffrey. Thank you kapatid, may jacket ka na. Ano ba nag... Ayan, Jeffrey, may jacket ka na kapatid, may jacket ka. Thank you for coming, thank you for coming. Sa mga bagong pasok guys, mga thank you po sa lahat ng mga bagong pasok guys at magdikit-dikitan na po tayo. Jeffrey, pasensya na hindi kita na shoutout agad sapagkat nanggaling po ako dun sa aking bagong member. Inad ko muna sa GC. Ngayon, Jeffrey, may jacket ka na kapatid, so you can start to drop your link and please connect everyone here, no? Yan, Elgin Vlogs, dahil na po kita pasukli na lang po, doon mo na lang ako sa balikan sa bakas ko sa bahay mo. Yun po, yun, sabi po niyan. And I Susan, dahil na tayo, yan. DJ Jordan. Magkakarwas Pablo ako, sir. Yung vlog, salamat po sa mga kapatid, mag-iwan lang po ng tamang bakas. Legit, balik po, salamat. Konti na lang host, mag-1K na, yan. Sige, lab-lab, ano, mag-isla ka lang dyan. Marami ka pang madikitan dyan. Dikita mo si Elgin Vlogs, no? Magbiwan ka ng bagas sa akin, mamaya bibigyan kita ng 4 na banana. Mag-comment ka sa aking video doon. At after may LS mamayang gabi, didikitan kita sa aking 4 na banana, ha? Then, mangisda ka lang dyan, mangisda. Andyan po si Elgin Vlogs. Guys, please connect to Elgin Vlog, guys. Yan, andyan nakapin po yung bahay niya. Sana sa iyo, full packet pasukli na lang, thank you. Sabi po ni Kiara rin. Yan, it's me Jason, and SP siguro ang dikit at full pack. Yan. I-add mo na kita sa aking night boot, LG. No? Ikaw lang, wala nang ibang sa'yo ay makakakilig. Kaya huwag ka na magtampo, ikaw lang ang gusto ko kahit na ako'y nakikinig. Makinig ka muna sa aking mahal, walang ibang makakapatay ng iyong ganda. Kaya yung kapi mo na lang ako, isa di ka tumigil sa kakatanda. Ano na ang ilagay ko rito? Jane na lang, Jane. Alam ko mahal mo ako, pero sigurado wala kang napati ka pa ba? Sa'yo, pananggaling ang mga salitang di magtatampuhan. Kahit saan pa tayo mapunta, saan mo ika'y maiintindihan. Alam mo na madalay, dito yung kalaan. Subitin mo parang wala namang nagalang. Galit-galitan at nag-iinit pa. Sarap kasi yung lupit mo umiinit ka. Alam mo na madalay, dito yung kalaan. Subitin mo parang wala namang nagalang. Galit-galitan at nag-iinit pa. Yan guys, please mag-connect na lang kay Elgin guys, ang aking bagong VIP member. Yan, nandyan na po yung bahay mo Elgin. Ha? Yan guys, magtigit-tigit na po tayo dito guys. Huwag na po tayong ayan, bigyan-bigyan sa kay Patmore Street. Maayong hapon din na napod ko mamasolaw. Lagi ko mamasol ka perminti kay Ron. Karon na mga kuha tag pangunudaan ba? Kadikit naman po, paiwan na lang ng tamang baka, sabi po ni Thunder, no? Yan guys, dikitan mo yun sila vlog, dikitan mo si Thunder the Wonder. Pabalikan na lang. Alma Lasaga, thumbs up down, so play na lang. Si Alma, wala po dito si Alma, VIP ko rin si Alma, pero magbabalik yan. Guys, once magdikit po kayo sa aking mga VIP, lagyan nyo po ng hashtag yun, ha? Para pag once mo nilagyan nyo po ng hashtag yun, alam nila na galing po kayo sa akin. At 100% nababalikan po kayo. Yan guys, mas maganda po idikitan nyo muna yung mga nandito guys, no? At least sigurado po kayo mabalikan on the spot kung gusto nyo po. Pero okay lang din na dikitan nyo po ang aking mga VIP. Kasi babalikan naman din kayo. Basta once magdikit po kayo sa aking mga VIP guys, please, ito gito. Hindi pa babayan na Ito. Guys, padikit naman pa iwan. Ayan guys, dikitan nyo po si Ronilo guys. Ang aking VIP guys, si Ronilo guys. Dalawa pong, dong wala ka nag-LS ka ron dong, no? Guys, please connect to Ronilo. 2 bananas ang ibibigay nyo sa inyo guys. And also, Herns guys, Herns. Yung mga binababa ko guys, may 2 po kayong mga banana po ang mababalik ko.
Pwede, ano ba, pwede mamasol na Patmos TV, no? Ah, ganun ba? Tinignan kita, wala. Gusto ko lang, akala ko mag-LS ako din. Magtambay sana ako ba, kasi ang LS ko naman 2:30, so at least may 1 hour din akong makapang isda rin, no? Sa dami ng pinag- Guys, please kung ituro nilo, guys, may 2 banana po at saka kay Hearns TV, guys. Hearns 88, guys. 2 banana pong babalik po sa inyo, guys. Ayan, Hearns, nagpalipad na naman si Hearns sa akin. Thank you, dong. Thank you. Thank you so much, kapatid. Thank you so much. Mamaya, ipiplex natin yan. Natin yan. Yan, Thunder, The Wonder, Ronelo Dan, sabi po ni Thunder, no? Basta guys, lagyan niyo po ng hashtag yun, ha? Para pag magdikit po kayo nila Ronelo, nila Hearns, guys, lagyan niyo po ng hashtag yun, ha? Para alam nila na galing po kayo sa akin, guys. At sigurado pong 2 banana pong ibabalik niyo. Yes, host. Yung Hearns 88 nga, diba? Hearns nga, 88. Ito nga yung binababa ko kay Nightbot. Sa'yo yan, diba? Yan guys, dikitan niyo po si Ronelo at saka si Hearns, guys. At saka si Elgin Vlogs. Si Elgin Vlogs, guys, ang aking bagong member, guys. Please connect also, guys. Andyan po yung bahay niya. DJ Jordan. Ang kahirapan ng mga puso. Sabihin na ako, alam ko hindi ako. Ayun, Michael Pangilinan Alba. Hello, host. Michael, may jacket ka na, kapatid. Thank you for coming. Ha? May jacket ka na, kapatid. Palayain ang All horns done, sabi po ni Thunder the Wonder. Guys, please connect to, Elgins, guys. sana'y tayo. Please connect to Elgins, guys. And also, Ronilo. Si Ronilo, guys, magdikit po kayo kay Ronilo. May 2 po kayong balik na banana. At saka si Hearns, guys. Si Hearns, 2 pong banana ibabalik sa inyo, guys. Mga legit yan, guys. Mga organic friend ko yan. Talagang mga generous yan. Napaka-generous yung mga tao na yan, guys. At the same time, mga VIP ko at saka mga super chatter ko yan. Sa ulan, Elgin Dan, Thunder the Wonder, yan. Mga gusto ko kay yan, guys, please connect also In My World, guys. In My World. Sige lang, guys, magtimpla lang ako ng gatas, guys. ng mga yakap ko't halik. Heto na. Di ba't sabi mo, hindi mo ko iiwan? Hindi ko ba kaya na ako'y mag-isa? Di ba't sabi mo, sabay tayong tatanda? Bakit bigla ka na lang nandiyan sa aking buhay?
Yan guys, magdikit-dikit lang tayo guys. May bago ba tayong pasok dyan? Limutan ko magkukas ng bote ng bata. Ayun, Lidres mo to. May ano ka na kapatid, may jacket ka na. Lidres, pasensya ka na, hindi kita nabigyan ng jacket. Pwede maglapag na kayo guys. Pwede kayo maglapag ng ano. May jacket na kayo guys. Pasensya na kayo kung hindi ko kayo nabigyan ng agad ng bahay. Jacket. Magkukas lang ako ng bote. Under the Wonders, dikit. Yan. Si Chris, si Garnada. Pay, ako gamit niyan, Chris. Sige. Please connect to ano guys, Runilo guys and Hearts. At saka Lynn guys, Lynn. Guys, ugasan ko lang yung ano guys, yung ano ko, yung mga bote ng bata. Ano lang kayo dyan, magdikit. Sagit lang guys, sagit lang.
Okay, I'm back. Guys, pasensya na guys. Naghugas lang ako ng bote ng bata. Yan, Juliet Bisaya. Ay, nag-ano na si Juliet Bisaya. Nag-renew na. Ang galing talaga ni Juliet. Yan guys, thank you ha. Thank you sa pag-tune in nyo pa rin sa akin habang ako ay naghugas ng bote ng bata. Eh, Juliet, naghugas lang ako ng bote ng bata. Nakalimutan ko, hindi ko pala nahugasan. Tapos humingi yung anak ko, wala ng bote kasi nagamit na lahat. Yan guys, let's connect to Juliet guys. Juliet guys, let's connect. Thank you sa pag-renew Juliet. Thank you so much. Hirap talaga ng ganito ang buhay ng ano Juliet. Ganito ang buhay ng binata. Ba't ano bang mga kadramahan naman yung message mo sa akin? Napagod ka na. Ba't napagod ka? Ako nga, ang lagas ko 30, 25. Ba't na imbes na malapit ka na mag 1K, pag umabot na tayo ng 1K, yung banana mo, pag umabot ng 1K na yan, doon na tayo focus sa watch hour, okay? Kaya nga nagpi-play rin ako sa inyo. Kaya nga guys, pasensya kung hindi ko kayo na-play ng araw-araw kasi ang dami ko kasi kayo, marami kasi ko kayong piniplay guys. Every night, nagpi-play rin ako. 3 tao piniplay ko, kaya hindi ako nagpi-play ng 10 hours. Tag 10 hours minsan, tag 8 hours lang, 7 hours. Kasi, alam mo naman yung cellphone ko lang ang gamit ko. Tumutulong ako sa inyo guys. Oday, thank you for coming, Oday. And also, that is good. Tipitin mo, parang sa premier balikan. Ayan guys, yan, tamsakan kita, daddy girl, sa premier mo. Pang 44 ako, daddy girl. Guys, please connect to Juliet, guys. Napaka-legit yan ng aking VIP ko yan, guys. No? Kaka-renew lang niya, guys. Daddy's girl, tapos na ako, nagtamsak na ako nun. Yo, single, nag-isa, naghuhugas. Uy, yan, Ledger Basyo. Tansak na. Yan, Leslie Sumoto Thunder. Dikit na po kita. Guys, please connect to Juliet, guys. Juliet. And also, Elgin Vlogs, guys. No? Guys, please connect to Ronilo also, guys. Guys, magdikit po kayo ng Ronilo, guys. 2 banana pong ibabalik po sa inyo, guys. Ha? Yan, tag dito, Juliet. Dikitan mo si Ronilo. Super chatter at the same, nasa New Zealand. Nagpe-play din ng yan, Juliet. Tutulungan ka rin niya mag-play ng yan, nasa New Zealand yan. No? Isang monetize channel na rin yan, nag-LS din siya. Yan, Dina Jordan, thank you for coming. Dina Jordan, may jacket ka na kapatid. Thank you so much. Shoutout sa lahat. Yan, Juliet, sige, puntahan ko si bahay niya. Ito si Ronelo, guys. At saka si Herns, may 2 banana pong ibibigay sa inyo. Yan, si Hearn, saka si Junelo, si Ronelo. 2 banana. Ay, si Monisita. Oh, thank you for coming, Monisita. Oh, Jamon Sim, Happy New Year, kapatid. Happy New Year. Oh, may jacket ka na. May jacket tayo, guys. So, don't forget to, bakas kay host, at saka tamsak kayo kay host, guys, ha? Yan, guys, yung mga bagong pasok kay host, guys, mag-tamsak, magbakas kayo sa akin, guys. May 4 na banana po kayong 4 na banana pong ibibigay ko po sa inyo, guys, mamayang gabi. Mamayang gabi na after Aries, guys. Hindi ko pa ako ayoko kasi tapos siyempre, di ba? Yung minsan yung iba hindi ko maasikaso kasi, di ba? At least mamayang gabi, pag wala na akong LS na after maghugas ang buti na ng bata. Yan na po yung time na magbabalik po ako sa mga nagdidikitan. Yan guys, please connect to guys, Joliet guys, and also Elgin and Ronilo guys. Ang aking bagong VIP si Elgin guys, and Manay Lisa Jen Plus. Uy Manay! Thank you po kayo Manay. Thunder, anahan mo na si Joliet Thunder. VIP ko yan, naka3 renew na ngayon yan. Sayaw. And also cute girls guys, let's connect ang aking mga VIP guys. Pero baby girl, so get your guys, hindi kita kasama, ikaw lang nasa puso, nasa isip na kasama lang. Yung may banda, may manituri na ikaw lang gano'n. Yung mga VIP. Kung ikaw ang nakita sa'yo, ikaw matasa, ikaw lang yun akong luma, walang hawak, pag-isip natin ay tumagay, sa'yo, wala po tayong
kasama, pwede mo na ko bang ilalagay mo? Ito yung kapatid, dikit na, tamsak, nakita ko po, yun. Love, hold on, don't take too much, she's popping to my back. You know she could throw me a brick on my tongue. I ain't looking for another. Ikaw lang baby girl, it's okay. Kahit hindi ka kasama, ikaw lang nasa puso, nasa isip ka kasama lang. You're my banda, di man yung na ikaw lang yung ako. Ibig ba, kung ikaw ang nakita sa akin, ikaw ang kanina. Onyet Danaos. Yan, very good, very good. Guys, basta, please, ano na lang guys, ha? Pag once magdikit po tayo, guys, lagyan natin ng bakas, ha? Para at least, mabalikan po tayo ng maayos, ha? And, kalimbangin nyo, guys. At least, pag mag-LS po sila, makasuporta kayo. At ganun din kayo, pag once kayo dumating sa punto na mag-LS din kayo, guys. Si DJ Jordan. Alam niya sa akong anak ko na akas kiliran. Ako maghahagi sa ako pero ako bakit yung may pagana pinalanggan na bayan na. Yuri man ay lang basta yung mura mong ubiga. Alaga at sala, di ko kasabot ka naman lanay masala. Andam na yung mga ikaw magyanati ka. Alaga, I looking for another. Ikaw lang baby girl, it's okay. Kahit hindi ka kasama. Yung mga binababa po ni Nightpot, guys, ang aking mga VIP, mag-iwan lang po tayo ng bakas, guys, ha? Yuri na ikaw lang yun ako. Di mo baliban, kung ikaw ang nakita sa iyo, matalaman pang I looking for another. Ikaw lang baby girl, it's okay. Kahit hindi ka kasama, ikaw lang nasa puso, nasa isip ka kasama lang. Yung may banda. Time check is 3:30, no? Isang magandang araw po ngayon, guys, no? Araw ng Lunes. Araw ng umpisa ng trabaho at pag-aaral. Ayan, Happy New Year, I am Nix Vlog. Ano, kapatid, nakasahod ko naman. Nakasahod ka na sa YT. May nakakisip ko na pa yung pin mo. Magre-request ako today, guys. Mag-third request ko na naman sa pin. Wala pa akong pin. Lalo na kay Joliet. Thank you, Thunder. No? Thank you so much. Makisabay, makihata, Kahit ka na banana cake. sayaw, sa hinog. Harns, nagbaba pa ng bahay po si Harns Hernane, no? Pakita ko lang po si Harns. Isa pong Marin. Marin ata po si Harns. Marin ka ba? Marin. Yan guys, paligid sa mga idol guys. Ano po si I Am Nix Vlogs. Basta nindot na tuka. Nagbaba pa ng bahay si Monisa Taop guys. Pakikita nyo na rin po guys. At the same time, ang aking mga VIP guys. Yan guys, nagbababa ng bahay po si Yusin Vlog. Dikitan nyo na guys. Guys, wag magdikit po kayo sa aking mga VIP guys. Please, mag-iwan po tayo ng bakas ha. Yan, Marites, hello. Thank you for coming, Marites. Thank you, Marites. Yan, magdikit-dikit na po tayo guys. No? Dan Michael Pangilian Alba, pasukli na lang. Thanks. Patmore, salamat lang ka. Bigyan mo na tinapay. Gusto ka kaya ng tinapay. Bigyan mo na tinapay. Okay. Kasi mami to. Siguro na mami. Sa kwarto. Itulak mo. Push. Close mo na. Mami, yung channel, dikit tusok na kita po. Yan. Basta nindot na tuka. DJ Jordan. Yan, asawa ni Frank Ricky. Sevi, thank you for coming, my friend. May jacket ka na. May jacket ka na, pare. Padadaanan po. Yan, asawa ni Frank Ricky. May jacket ka na. So we can start to drop the link. And please connect everyone here, no?
Jordan. I am done. Pasok rin na lang. Sabi po ni Thunder. It's me, Jason. Let's connect. Babae po ako, pre. Ay, babae ka ba? Sorry. Pasensya na mga kapatid ha. Tawa lang po. Minsan hindi po gaano masubaybayan ng lahat ng mga pangyayari. Yan muna sa taop. Nag-iwan ka ba ng bakas sa mga aking mga VIP? Lagyan niyo po ng hashtag Bion ha. Lagyan niyo na po ng hashtag Bion pag magdikit po kayo sa aking mga VIP, yung mga pinagbaba ni Nightbot Yes ha. Yan guys, dikitan niyo po si Jin Bangayo ng Jin Vlogs. Marikit naman po, payawan na lang ng tamang bakas at susuklin ko kayo 100%. Yan guys, sabi po ni Thunder. DJ Jordan. Somebody. And it's me, Jason. Aaron, daan po, sir. Hearn, sir, Nin. Nagbaba po ng bahay, guys. Dikitan nyo na po rin yan. Basta nindot nga tuka ang DJ Jordan. Di na pa kita tinitigan, di ko na akakayanan. Pigilan mo sariling nagkakausap, bihira. I am Lex Dan. Vlogs done na ako sa'yo, sabi ni It's Me, Jason. Sa'yo ka na parang tayo ang dalawang nandito. Oh, na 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 na. Oh, na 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 na. Oh, na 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 na. DJ Travis. Hanggang magdikit-dikit na lang po tayo, guys. Dikitan natin, guys. Oh, na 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 na. Oh, na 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 na. Oh, na na Paligid sa premier yan. Tamsakan natin yung premier mo. Ano, asawa ni Frank Rick TV. DJ Jordan. Yan, tamsakan ko na at nadikitan na rin kita. Paano? Idikit ko na rin yung isang main ko. Asawa ni Frank Ricky TV. Asawa ni Frank Ricky TV. Asawa ni Frank Ricky TV. Kamsak, wasak host. Yan guys, baka please connect to Noy Bolano guys. Isa na rin isang monetize channel. Yan guys, andyan po yung bahay niya. Binaba po ni Nightbot. Please connect to Noy Bolano. Babalikan po kayo guys. Babalikan po kayo lang guys. Thank you sa pagdalaw sa akin Noy na Frank ready ba lang dikira tamsak eh. Ano to? Ikaw rin to? Yan guys, dikitan niyo po to si Renilo guys, ang aking super chatter, napaka-generous, nasa New Zealand guys. Dalawa pong banana pong ano. John Gaming, hello host, tamsak na host, gwapo naman ang host. Thank you John, thank you John. May jacket ka na kapatid, may jacket ka na. So you can start to drop the link and please connect everyone here. I am Lex Blood Bang, nasuklihan na kita. John Gaming, may jacket ka na kapatid ha.
May isa tao on the way po. Yan ang mga gusto ko ganyan guys. Gayahin nyo to si John Gaming. Pag man magdikit, sasabihin niya, okay, i-mention niya on the way sa bahay. At least alam ng ano. At least ng madidikitan niya, alam niya. So, ibig sabihin, yung madidikitan din niya, pupunta na rin niya sa bahay rin, no? Mani sa tao, pabalik na lang guys. May Jason nagbabari ng bahay, no? Yan manangdan po. Yan guys, please connect to Ronilo guys. Andyan po si Ronilo. Dalawang banana pong babalik sa kanyo. And also ang aking VIP na si Noy. And ang aking new VIP na si Elgin Vlogs guys, no? See you there guys. Thank you po. See you there guys. Isa rin isang monetize channel na rin yan. See you there guys. Elgin Dan, Thunder na Wonder. Huwag ka mag-alala, Thunder. VIP ko yan ngayon lang. Nagbabalik yan. Monetize channel na rin yan. Kanina pumasok yan dito tapos siguro busy yun sa work kaya lumabas na rin. Yan, dikit na raw, sabi po ni John Gaming. Guys, please watch paki-watch naman din yung mga video nila, guys. Kahit mga 1 minute lang, guys. No? At saka, kalimbangin natin. DJ Jordan. Pag hindi makatulog yan, anong oras na? Hindi pa tulog, kaya nag-iyak ang iyak. Yan guys, magtikit-tikitan na po tayo. Yan guys, patamsak naman sa yan. May ano natin tong bahay niya. Yan na natin yan yung bahay mo, Noy. Yan guys, pa-thumbs up naman, padikit naman kay Noy Bolano sa premiere niya. Yan po yung premiere niya guys, paki-ano na lang. Isa na rin sa monetize channel guys, ha. Ay, natamsakan ko na pala to kanina, Noy. Tamsakan ko na pala to kanina, Noy. Yan, Charles TV Official, thank you po sa high five mga kapatid. Thank you po kami. Rico Fusion TV, thumbs up host. Wonder, dikit na po, pabalik na lang. Yan, gaming done sa iyo, sabi po ni Noy Bolano Vlog. No? Yan guys, si Noy Bolano Vlog, guys, isa na isang monetize channel na rin guys. Ha? Yan, done po, sabi po ni Thunder. No? Thunder the Wonder, done na rin, sabi po ni Manel Lizard. Yan mga gusto ko guys. Asawa ni Franz Rick, it's me, Jason Arin, done to you, pabalik na lang, patamsak. Hey boy, Bano, on the way. Noy Bolano, on the way na lang. Nagbaba po ng bahay po si Patmos TV guys. No? DJ Jordan. Yan kami kasi kayo Layana. Madam, kumusta ka na? Thank you for coming. Hanap ko na ba yung lalaking nangingi ng donasyon? Napadalhan mo na ba ng 10,000? Yan guys, please connect sa aking mga VIP guys. Ay, may kami kasi kay ganda. Dan thumbs ako, pa-jacket po. Huwag ka mag-alala ganda. May bibigyan kita ng jacket. Ay, may jacket ka na kapatid. Thank you for coming. May jacket ka na ganda. So, mangisda ka na dyan. Let's see siya umakyat sa live. Malakas naman, ha?
Umakyat siya, umakyat. Bumalik siya, umakyat siya sa'yo. O, napadala mo na ng 10,000. Guess that growing up was never meant to be. Yan guys, please connect to Lyra guys. Isa rito sa monetize channel guys. Yan po ang bahay niya guys. Didn't really care about how anyone felt. Hiding my emotions down in different accents. Oh, the life is lost. Ano yan 2 years ago pa pala operasyon. Umakyat. Huling-huli na patapos na ako. So, totoo yun. Totoo. Ano ba yan? Ano bang nangyari? Ano bang nangyari sa kanya? Fight back what I feel. Ano bang nangyari sa kanya? Bruises where I came from. Ano, nadisgrasya siya, tapos naoperahan na siya. I ain't gonna hide these beautiful scars. Tapos humingi ng ano. Way too out of Kasi next time, guys, pag mga ganyan kasi, ano, kailangan talaga susiin. Kasi hindi pa kasi mapagsamantala. Eh. May nangyari na rin yan sa akin dito, guys, na pero yung nangyari dun sa Cagayan Valley, totoo talaga yun. Bali, ni-refer talaga yun sa isa ko ring VIP. Ngayon, na nag-LS ako, yan buti na lang may nag-donate, nagbigay ng 2,000, tapos dinagdagan nga. Tinulungan rin, malaki ata rin, tapos pinadala sa Gcash. Nagpasalamat naman din. Tapos meron ding taga Bicol na pumasok, humingi rin donation, bahay daw nila ganun. Sabi ko, mag-videoan mo yung bahay. Tapos andong ka, kailangan andong kung totoo ba talaga. Alam, pumasok kang ganyan. Tapos panay message sa akin, minsan nakakasar din. Maluman tayo na ballpark, pasalamat yan, guys. Beats Club. Noy, Dan Tol, sabi po niya, no? Guys, please connect to Lyra, guys. Alam mo si Lyra, guys, may ano yan, mahilig yan sa regarding sa mga humanitarian. Talagang nagbibigay siya ng mga suporta, guys. Yung sahod niya, binibigay niya, dinodonate niya sa mga charity din. Meron daw pumasok ng hini sa kanya. Pinapakyat niya, ayun mo na umakyat. Umakyat late na raw. I've seen every corner, every inch of this place. Being all alone, it really got me thinking. Maybe overthinking that what is lost ain't gone. Yan guys, yung mga bago, sinundikitan niyo po si Leonay Ramis. May 5 banana pong ibabalik sa inyo guys. Alagyan niyo po ng hashtag Bion. Embrace your flight. I'm not gonna fight back. Yan, please dikit to Leonay Ramis guys. At saka Noy guys. Si Leonay Ramis guys, 5 banana pong ibabalik sa inyo guys. Ganda Rose yun. Nasa hospital pa rin tatay na stroke. Ganun ba? Been going way too Yung sponsor ko nga si Tiki, nangingi ng stroke tatay ng December tapos nagpalipat pa kagad. Kaya nga ang bilib nga na no. Asan ba yun sila? Nasa ibang bansa ba yun? Si Tiki? Ang laki ng binigay sa inyo, 500 no? Kahit pa paano, kahit na-stroke yung tatay. Ayan, Lex Plug, digid na po. Pabalik na lang po. Ganda, guys. Thank you, ganda. Ganda ko lang ng bahay. Digid-digid ang ano dyan, ganda. Manila po, nawalan pa ng work end of December. Yan, no? Ang galing. Kung may kaya yan, bakit nagpalipat pa ng ganung nalagyan ng 500? If you're, kung alam mo naman yung, uy, ala, nakapasya si Tonton sa halip. Tonton, thank you for coming, Tonton. Ang balita din, Tonton. Nakapasya ka rin sa aking, ay, hindi na rin ako nakapasya sa LS mo, Tonton, no? Parang bihira ka na rin ano, ano ba yan si Tiki? VIP mo ba yan? Happy New Year, everything! Sabi ko ni Tonton. Kaya nga, no? Bilib din ako kay Tiki, no? Talagang... DJ Jordan. Sabihin mo si Tiki, papasyalin mo rin sa aking LS para at least may promote ko rin yung bahay niya. Kaso lang busy rin yung pag ganito, no? Tanghali. Asawa ni Franz Dan, sabi mo ni It's Me Jason, din the Golden Sea, sponsor ng Christmas raffle. Galing! Hello sa lahat, sabi ko ni Tonto, no?
Igorota may puwan vlog. Nakapasyal din si Igorota. Ay, pwede lapagan dito guys. Tonton, lapagan. Magtikit ka, balikan ka rin nila, no? Yan, Tin, Pinyaris, ay, si Tintin nakapasyal din sa akin. Si Tin. Yan, Tin, may jacket ka na, Tin. Tin, may jacket ka na, Pinyaris. Yan. Nag-LS ito si Tintin. Dinadaanan ko rin ito. Nakikita ko rin yung ano. Di ba sa'yo yung Team PH, no? Sa'yo yun, no? Ay, pasaway kang bata! Diyan na si pasaway ka nito. Thank you ka pa kanta nito. Thank you so much, baby. Guys, please connect to a little bit na mama guys and travel tabay vlogs, no? Guys, please connect to Tony Salyut guys, si Tonton Salyut. Ano yan, isa na sa rin yung monetize channel yan guys. Ka-GC ko yan dati guys. Hanggang ngayon, nawala kasi yung GC namin. Naghiwalay-hiwalay kami. Pero at the same time, nagsusuportahan pa rin kami sa guys, sa isa't isa na sa mga ka-GC ko dati na nawala na buwag. Pero still ano pa rin yung suporta na namin ng bawat isa sa amin. Guys, please connect to Noy Balo, si Noy guys, ang aking VIP guys. Patamsak naman guys, patamsak. Correct host yan. So, baka hindi mo makadikitan si Noy, taga Bohol to Noy. Si Noy, VIP ko rin yan. Yan, Zing Gaming guys, basta on the way na raw si Pasaway pa on the way na raw si John Gaming. So, baka hindi mo pakadikitan si Leona Hirames. Dikitan mo, lagyan niyo po ng Beyond Vlog, tapos 5 banana pong ibabalik guys. At saka ito si Ronilo, nasa New Zealand to guys, nagpe-play rin to guys ng mga videos. Napaka super generous yan guys. Yung mga pinabaka ng Nightbot, no, dikitan mo yan, talagang super chatter yan, talagang mga generous din super generous yung mga town. Nasa mga New Zealand niya sila guys. Nagpe-play yan, naglalaro ng mga bahay yan. Ayun, miga siya sa 19 million viewers or 17 million viewers. Kumami na tayo. Mga thank you sa mga nagpapaano dyan guys, mga nagpa-BG lang sa akin. Okay, akala. So guys, sagit lang guys, may bumili ng itlog. Okay. Yan guys, kita niyo po si Hershey, 2 banana guys, at saka si Ronilo guys, no? As you send vlogs done to you, pabalik. Diyan, Alex, dikit na po, kanina po, pabalik na lang. Patusok mga idol, tusok ko na po. Diyan, pasaway bat, ang dami na. Guys, ang baba po ng bahay po si Team Banyaris guys, balikan niyo po guys, nag-LS din to guys. Beats Club. Can I call you friends? We be my friends. Can't get my love to the very end. Let me show you how. Ayan guys, nagpalipad na naman ulit ngayon si Ronilo guys. Nakadalawang palipad na naman to. Ano ba yan? Thank you kapatid. Thank you kapatid. Thank you sa palipad. Nakakagulat, nagpalipad ka na. Nagpalipad ka pa talaga ulit. No, I'm not perfect, but
Yan guys, please connect to Ronilo guys ha. At the same time, nag-LSD yan guys. Guys, pag ano kay Ronilo guys, ano yan, dalawang banana pong ano yan guys. Dalawang banana pong ididikit sa inyo guys. No? Napaka super generous din yan guys. Ano pa bang harang again? Thank you no, Ibolano na. Yan guys, please connect to Ronilo guys. Nandiyan po yung bahay niya. Alam Lex Vlog, dikit na kanina pa po, babalik na lang po. Diyan Gaming, magdikit po tayo guys, mag-iwan po tayo ng bakas para mabalikan po tayo. Ayan, yan si Ronilo guys, pakidikit na lang guys, Ronilo. Yan si Ronilo, ay si Simple Cooking, kumusta ka na kapatid guys? Yan guys, si Sim guys, Simple Cooking guys, please connect also guys. Okay? Len Rose Espanyola, hello, Dan Damsak, Len Rose, thank you for coming, Len Rose. May jacket ka na kapatid, so pwede ka naman isa kapatid. May jacket ka na, may jacket ka. Guys, please connect sa akin mga VIP guys. Si Simple Cooking guys, yan. Then si Ronilo guys, dalawang banana pong ibabalik. Then at the same time si Noy. DJ Jordan. And si Lynn also guys, si Jin. Yung mga binababa po yan guys, magbabalik po yan sa inyo guys. At saka si Herns, no? Kapatid na Herns, yan. Lagi LS mo host. Pag ganitong tanghali lang ako nag-LS guys, pag may mga lakad ako, yun lang po yung oras na hindi ako makapag-LS. Pero pag wala akong lakad, pag ganitong oras tanghali, ang LS ko talaga normally 2:30 hanggang 5:30 lang ako guys, no? Oy, Tina Jordan, thank you. Namin ka shoutout pala kapatid, Tina Jordan. Thank you for coming. Yan guys, mapakadikitan niyo na po siya na guys, si Tina Jordan guys. Ay, Len Roses po yun. Thank you kapatid, thank you for member sa aking kapatid, no? Kapatid, tagito. Ano yung ano mo kapatid, pakibaba nga yung bahay mo at saka add mo ako sa aking Facebook para maano kita sa aking Facebook kapatid. Len Rose, pakiat nga ako sa aking Facebook, Never View Bernat. Thank you for pa-member today. Thank you. Para may promote natin yan guys. No? Guys, please connect Simple Cooking Vlog also guys. Len Rose, Espanyola. Baba ka ng bahay kapatid. Then add mo ako sa aking Facebook, Never View. Len Rose. Parang, thank you sa parang, no? DJ Jordan. Welcome po, baba na lang po ng name mo sa FB. Yan po, andyan po yung name ko, Neverview Bernat Lin. Neverview, message ka na lang sa akin para i-add kita sa aking FB. And tonight, magpi-play ako sa iyo ng 10 watts hours, ha? Neverview Bernat po. Asan bahay mo, Len? Neverview, practicean mo ako sa Neverview. Oy, Len Rose, ala, nagpa-membro tapos nagpaano pa talaga si Len Rose. Uy, Len Rose, so overwhelmed. Thank you so much talaga, talagang ano. Uy, pakibaba mo naman yung bahay mo, Len. Baba ang bahay mo, Lim, si Mega Shot kay
Limuel, Limuel. Yan, guys, dikit. Len Rose Espanyola, ano naman, na-message mo na ako sa aking Facebook. Kaway Bion. Next, ayan, sabi niya, no, ni Mix Vlog Johnny, Kaway Bion. Yan, guys, magdikit-dikitan na po tayo, guys, ha. Shoutout sa aking kapatid na si Jones Burns, no? Shoutout. Len Rose, thank you for coming, talaga. Mag-play ako mamaya sa'yo, ha. Na-add mo na ako sa aking Facebook, na-message mo na, never viewer na. Ay, wala pa. Ano ba yung ano mo? Ano ba yung ano mo, Len Rose? Ano bang Facebook mo para ma-add kita? Kain tayo ko. Sige, lablab. Baba ka ng bahay, Len Rose. Baba ka nga muna ng bahay para ma-add kita sa aking ano. Len Rose Itang Espanyola. Len Rose, pwede. Screenshot ko para ano. Len Rose Itang Espanyola. Jordan Remix. Ano ba yan? Espanyola? Agad, ang dami ah. Ano dito? Sagit lang. Narito tuloy ako. Yo, GRLM TV, Dam Tamsak. Thank you, kapatid. May jacket ka na. May jacket ka na, kapatid. May jacket ka na. Ayun. Yeah, pinil ko lang yan. Ito po, Len Rose. Itang. Len Rose. Ay, si ano pala? Si ano mo si Jen? Ayun mo pala si Jen. Na-message na kita, Len, ha? Len, na-message na kita, Len. Na-request na rin kita. Ala, nagpalipad na naman ulit si Len Rose. Len Rose, tama na, nakakaya na sa'yo. Na-message na kita, Len Rose. Dami mo ng palipad. Talagang na-message na kita sa ano. Yes, friend ko po siya. Friend mo ba si Jen? Ano yan, kaibigan, ko rin, BP ko rin si Jen. Tapos, yan, lagi akong, pag nag-LS, kaso lang nabisi si Jen, kaya hindi siya nakapag-LS. Pupunta rin nyo sa LS ko. George Smile, thank you for coming, kapatid. May jacket ka na. I-search ko nga rito sa Len Rose Espanyola. DJ Jordan. Sa'yo tong bahay mo, 65 subscriber ka pa, no? Sa'yo ba to? Len Rose, 65 subscriber ka pa? Sa'yo ba to? 65 subscriber, no? Inikita na kita, ah. Dan, tamsak ko. Sandra, thank you for coming, Sandra. Thank you. Saglit lang, Sandra, ha? May inano lang ako rito ng aking kaibigan, no? Len Rose, yun ba yung 65? Yan natin to, ha? Sandra, thank you for coming, Sandra. Saglit lang. Guys, please connect to, guys, ang aking kaibigan, guys, ang aking VIP, guys, si Len Rose, bago lang po, guys. Andiyan po yung bahay niya, nakapin po. Kung sino po yung mag-dedicate po kay Len Rose, guys, bibigyan ko po ng 4 na banana, guys. No? Ay, Sandra, sino pong ibaba natin? Si Glinda? Nasyumi Dan.
Ito si Nasyumi. I crumble there. Ayan, si Nasyumi. Ano yan? Malaking bahay na yan si Nasyumi. So deeper it seems. I'll grab onto. Si Glinda. Okay, si Glinda. Guys, please connect to Glinda, guys. Grabe to si Sandra. Ang daming mga alaga. Into your eyes, I'll kiss you goodbye. All you want now, while you still can. 'Cause Hey, Lynn Rose, mamaya magpi-play ako sa iyo at pipili kita ng i-play ko yung mga video mo at the same time, ipiplex natin yung mga channel mo. Ha? Tulungan kita. Tonto, salamat lang gayon. Nothing I can do what's up, I'm break that. Trigger that, cock that. Thing didn't get hijacked, don't like me, then tell me how you like that. In all the dark places, I'll shine like the stars. And with the big smile, Guys, please connect to Lynn Rose, guys. Please connect to Lynn Rose, guys. Please connect to Lynn Rose, guys. 'cause it's gotta be turned down. Ha, how you like Mga kachat man sila sa akin, Rose, mga bisis. Galing. Saan mo nakilala yung mga tao na yan? Sipag mo talaga. Yun, kabayan Jojo, dating dikit, sabi mo ni Love Love. Yan, kabayan, guys, please connect to Lynn Rose, guys. Hanggang po yung bahay niya sa taas. And also, Noy Bolano, guys. And also, Ronilo, guys, Ronilo. DJ Jordan. the day I was out with my wings. Next vlog dyan, Lynn Rose, tusok sa bahay mo. Yan. Ronilo, pakidikit naman kay Lynn, guys, kapatid. Still had the chance in the sky. It's a bird, it's a plane. Arang! Uy, grabe talaga ito si Tonton. Talagang Remix. Call you baby, can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love, oh I don't pretend. Stick by my side even when the world is giving in. Oh, worry, I'll be there whenever you want. I need somebody if you... Ano nangyari dito? Ba tayo mag-ano ng Facebook? Hindi kita mahal sa BGC, Lynn. But I hope you see my worth, 'cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, Wala boy, palang itch. through the worst. Lynn Rose Itang. Guys, please connect to Glinda, guys, ha? Guys, please connect to Glinda, guys. Wait, saglit lang, guys. Remix. We can stay forever. Let me hold your hand. I can feel those places in your heart no one else can. Let me show you love, oh I don't pretend. I'll be right here, baby, you know. Busy lang, nagluto pa ko. Yan, guys. Lynn, na kita, Lynn, na-add na kita sa aking GC. May bago tayong pasok? Whenever you Balik lang ako, host. Loading. Sige, Sandra. Guys, please connect to Glinda, guys. be at my worst.
Guys, please connect to Glinda, guys. Glinda, and also Lynn Rose, guys, ang aking bagong Ma'am Zagdan Knows, Marie Castillo, thank you for coming. Lynn Rose, ito yung Dan po. Ayan, pasaway na bata, Dan. Sabi po ni Thunder na ba? Guys, please connect to Glinda, guys, also. Please connect to Glinda, guys. Pumunti tayo, what happened? Guys, kung sino po yung mga gusto magdikit po kayo. Lagyan niyo po, basta pag mas magdikit po kayo sa aking mga inano guys. Bibigyan ko po kayo ng 4 na banana guys. 'Cause it's only you, nobody. Let's connect to Glinda and Lynn Rose guys. Lynn Rose. Bata pa po ang bahay niya guys. I swear I'll do the work. Love dikit to Lynn Rose guys. Lynn Rose. Manang Lisa Jin. Dan. Nakakanta na, puto mo ko. Remix. Moni, salamat lang ka. Sabi mo nang. Remix. Di na mapigilan ang sariling mapait sa iyo. Ano ba to? Sobrang laging nakikita ng mga dalawang mata ko. Balik sa'yo, oo. Kaya laging nag-aabang para ika'y masuyapan. Dahil isang ngiti mo lang, okay na ako. Dahil sa'yo, oo. Laging nag-aabang kung saan ka dadaan. Nagbabaka sakaling muli kang masuyapan. Ang ganda mo, ang ngiti mo kitamis. Nakakainis kasi hindi kita maalis sa aking isipan. Di na mapigil ang damdamin ko para sa'yo kahit hanggang titig lang. Kaya minsan Gusto mo ko guys. Sabi mo, gusto mo ko. ayain lumabas sa sabay na mag-FB. I can be your Superman kahit di pang superhero. Ang aking katawan ilalaban kahit kanino. Oo, simple lang ako at malabo mong matipuhan. Kaya okay na kahit sa FB mo lang Thank you. Ay. mapigilan ang sariling mapait. Gusto ko tinapay. Ano ba? Sobrang laging nakikita ng mga Ay, nagbaba ng Patmos TV, pakidikit naman kay Lynn Rose. Andyan po yung bahay niya sa taas. dating nag-aabang. Kay Lynn Rose po. Ika'y masuyapan. Dahil isang ngiti mo lang, okay na ako. Love on the way, sabi mo ni Smith Jason. Guys, please connect to Lynn Rose, guys, ang Glinda. And Sandra also, guys. Ronilo, guys. Please connect Ronilo, guys. Dalawang banana pong babalik niyo po, guys. And Jane also, guys. Jane. Pilipino, alam ko naman na hindi ako ang nararapat mong magustuhan. Tanggap kong hanggang titig na lang kayo. Hoy, Ethan James, thank you for coming, Ethan James. Salamat sa pag-thumbs up. Kaya dikit-dikit mga angels, mga nightboot, mga ano dyan, mga bago ko dyan. Namitin ko na laman ka Ayun lang, guys. ko. Dalayan mo sa panaginip hanggang sa pagtitising ko. Siguro nga ako'y baliw sa'yo. Kung maging Reynolds. Remix. na mapigilan ang sariling mapait sa iyo. Ano ba to? Ayun, guys. Laging nakikita ng mga dalawang mata ko. Gutom si host.
Yan, dikitan po si Itin Panyaris, guys. Ten, pa-connect naman kay Lindros, Ten. Kay Lindros, Ten. Patmos TV, please connect to Lindros, guys. Tulungan natin, 60 plus lang yung banana niya. Yan. Huwag ka magalala, guys. Mag-iwan lang po kayo ng backcast. Babalik ka po. Sir Palace TV. You have already a jacket, my friend. Next time, don't drop your link if without your house is not yet have a jacket, no? So, muna ito, mag-iwan lang po kayo ng bagas sa aking bagong VIP, ha? Babalikan po kayo dyan, guys. Ay, nagutom ako. Sorry. Reynolds Remix. Reynolds. Guys, please connect to Ronilo, guys. And also, Linda. Also, simply, Oy, Nasyumi TV, kapatid, thank you for coming, nangisda ako sa iyo, kapatid, Yan, guys, baka i-connect naman kayo sa Nasyumi TV, guys. Mag-iwan na po tayo ng bakas. Lagi ako ng isda sa iyo, kapatid, Mr. Vion, ako yun si Mr. Vion. Yan, kapatid. Nga, nadikitan na rin kita sa... Dinikitan din kita isa. Oy, may shot kayo, kay... Wait lang, ano ba nangyari dito? Yung, be my lady. You have already a jacket. Thank you for coming, Thank you for coming. Jacket ka na, kapatid. Jacket ka na, kapatid. Nasyumi, kapatid. Thank you sa pagdala sa akin, kapatid. Yan, guys, Be My Lady, guys. Andiyan po si Be My Lady. Bago ka lang ba? Ano ba? Pada. Nezoy. Be My Lady, ba't nagbaba ka ng link na, pala yung pino-forward mo? Be My Lady, ba't nagbaba ka ng link na naka-LS yung pino-forward mo na, Why? Pino-forward mong link naka-LS yung tao na yun. Wag ganun, Walang bastusan tayo rito sa aking LS, guys, Ayoko yung ganyan, O, barang kita ng jacket. Hindi maganda yung ginagawa mo, Mangingis, pupunta ka rito, tapos ibaba mo yung link mo. Pupunta ka rito, Be My Lady. Tapos magdadrop ka ng link to connect to GRB. Pero si GRB naka-LS. Ano yan, kalukuhan? Huwag ganyan, kapatid. Respeto lang tayo, Huwag ganyan kasi yan, pangit yan,
Murad ng bunso ka. Yan guys, please connect to Team Panyares. Dan Ronelo, thank you. Munisa na, basta mag-iwan na po tayo ng bakas, no? Boss, babasa po, pakisuklihan naman po sa kanina ko pa kayo nadikitan. Patmos TV, pasaway kang bata ka. Limwell, GR, Lim, TV, George Smile, Sandra Liliana. Asawa ni Frank, Ricky TV po. Nagdikit na po sa inyo. Guys, pakibalikan nyo na lang po guys, ha? Please. Kaya nga guys, ito si B. May Lady. Ewan ko nga bakit pumasok sa isip niya. Nagbabasa ng link. Pupuntahan ko sana yung binaba niyang link. Akala ko, bago para dikitan ko rin ba. Patating yung pinasan niya sa akin, nag-LS. Yung link. Ano ba yung mga mongoloid tong tao na to? Kababayang tama ba yun guys? Walang respeto, no? Ako, hindi ako tumutulong lang ako, Kung nandito ko lang yan sa harapan, baka imudmud ko yan. Si Sandra pala, tapos na siya, sorry. Okay na yan si Sandra, si Glinda yan si Sandra. Ako guys, respeto lang tayo sa bawat, no? Wala naman, pumunta tayo rito para mangisda, no? Wala namang bastusan, mangisda ka tapos ibaba mo yung link na ibaba mo, okay lang sana kung sa'yo. Hindi pala, ibang tao. Tapos yung tao na binaba mo yung link, nag-i-ilis din. Nagulat ako pagpasok ko. Ba't nag-i-ilis to? Diba guys? Kayo tatanungin ko guys. Kung kayo yung ganyan din, nag-i-ilis din kayo. Tama ba yun? Tama ba yung ginawa niya? Of course, parang diba? Parang rin yun, diba? Walang respeto yun eh. Kaya nga siguro sinong taong ganyan nag-ilis tapos parang gaganing ka. Parang yan, Joyce Vlog in Africa, thumbs up calls. Yan, Joyce Vlog, thank you for coming. May jacket ka na kapatid, no? Guys, sino pa yung hindi nakadikitan kay Lynn Rose, guys? Pakidikit naman. Sino ba yun, bay? Si B. My Lady. Si B. My Lady, tinanggalan ko na rin ng jacket, eh. Sabi niya, please connect to GRTV. GBR-TV, sabi niya. Sabi niya, please connect to GBR. Babae pa naman to si B. My Lady. Tapos nung didikitan ko sana, kasi akala ko bagong pasok eh. Didikitan ko sana. Pagdikit nakailis yun. Reynolds. Remix. Yan guys, please connect to guys, sinasumi guys, nag-LS din to guys, ng monetize channel na rin. Malaki na itong bahay rin to guys. Hindi ko na-check yung bahay yung nag-LS, baka hindi siguro. Wala sa tingin ko lang to, nag-iikot lang to yung tao na yun, nag-iikot lang to. Papasok yun sa mga nag-LS, drop ng link. Siyempre, siguro yung tao nag-LS, siguro walang tao siguro doon. Mga asawa ni Frank, maghihintay ka lang sukle, yan. Ikaw na lang dikitan ko, sige baba mo naman. Heidi Arrow, Dantam Sak Host. Yan, Heidi, may jacket ka na, kapatid. Thank you for coming. Nas, yung may sa Ate Gina TV ka ng tamsak, sabi po nila. Yan. Asawa ni Frank, Dan, sabi po nila yun. Dan, Alexa, one day mo ni sa tao. Thank you. Yan, tandem, basta magdikit po kayo sa aking mga VIP guys, nung wala rito. Lagyan nyo po ng hashtag yun guys, ha? Para alam nila na galing po kayo sa akin, ha? Yun lang naman yung magbakas po kayo, hashtag yun. Kalimbangin nyo, that's it. Mixed Blood, my Johnny, padikit guys, nagbababa ng bahay. Guys, yung mga bagong pasok lang sa akin guys, magdikit po kayo at lagyan nyo po ng hashtag yun. May apat po kayong banana pong babalik ko sa inyo. Kawai host! Yun, sabi po ni Mixed Blood. Nakasar lang ako, nabuisit lang ako, yung ganyan, yung walang respeto. Walang mga respeto yung mga ganyang klaseng tao, guys. Lerons Dan Pulpak, sabi po ni Hearns, si Tate, yan. Wala, mali si Lynn Rose Hearns, wag magalala, babalikan ka rin yan. Pabimda, tapos nagpalipat, ng 3 beses nagpalipat. Reynolds.
Yan guys, please connect to Nasumi TV guys. Nag-monetize channel na rin yan. Saglit lang guys, may chichik lang ulit. Yan guys, please connect guys. Please connect. Dikit-dikit na po tayo. Mga bagong pasok dyan guys. Hi Dano, dan dikit kay Miss Eli Vlog host. Okay. Basta dikitan mo rin bang kayo ng bakas guys. Lagyan nyo po ng hashtag yun ha. Pag maglagay po kayo ng hashtag yun guys, at alam po nila na galing po kayo sa akin. Please. Please. Yan na lang po ang aking pakisuyo sa inyo guys. Pag once magdikit po, maraming salamat po guys. Yung mga bagong dikit po, magdikit po kayo sa akin. Bibigyan ko po kayo ng 4 na banana. Basta lahat, kasi pag ngayon, pag mamaya po magtitingin po ako, makikita ko po na yung mga bagong pasok. Kung ninja po yung dinikit nyo sa akin, magbakas po kayo, sabihin nyo, dito kayo bumalik sa bahay ko. Yan, ganun. Para malaman ko doon ako babalik. Yan guys, please, please connect to Ronilo guys. 2 banana pong ibabalik sa inyo, guys. Dan lahat ng binababa mo. More, yun. Yan dyan po si Nansang Bones, guys. Please connect to Nansang Bones, guys. Ang aking VIP, guys. Nas TV, dan na kita. Yan. Please connect to one of my VIP also, guys. Isa na rin siyang monetize channel. Si Nansang Bones, ha? Yan, tamsak ka na. Ano natin yan. Yan. Guys, please patamsak naman sa premier po ni, guys. And also, padikit. Joyce Vlog in Africa, dating dikit ako sa iyo. Sige, mag-iwan lang po kayo ng bakas guys kung sino yung gusto mabigyan ko ng... magbibigay po ako ng 4 na banana guys. No? Guys, please patamsak sa premier po ni Nansang Bones guys. Isa na po sa monetize channel. Please. At mag-iwan po kayo ng bakas guys. No? Para mabalikan po kayo guys. Nasa ano yan guys, nasa Singapore yan guys. Isa po siyang may-ari ng may malaking business company po yung husband niya. Singaporean. Ano yan guys? Legit yan guys. Ayan mga yon, Hadi Aro, thank you. Thank you. Guys, please connect to Lynn also guys. Lynn. Please connect to Lynn also guys. Yan, Edmond Mas Channel, tamsak dan no. Edmond, thank you for coming. May jacket ka na, Edmond. May jacket ka na kapatid, may jacket ka na. Yan guys, please connect to Len Rose guys. Rico Fusion TV host. Yun, kumusta ka na kapatid? Yan, pwede magbaba rito guys ang bahay guys ha. Pwede magbaba ng bahay dito. Hi, Tina Adolfo, Tusok host. Thank you for coming, Tina. Yan to si Tina Adolfo guys. Malaking bahay na rin to. At the same time, nag-LS din to guys ha. Hindi kita nyo na. Oy, Rob Siba Life in Japan host. Pa-jacket po. Yan. Hindi kang kata ng jacket kapatid. No? Guys, please, tatamsak naman sa premier po ni Nansang Bones at mag-iwan po kayo ng bakas. And the same time, guys, please connect sa aking mga VIP, guys. 2 banana po yung bibigay niya sa inyo, guys. Oy, Marilyn Sorensen, agoy, tusok si Marilyn. Guys, si Marilyn, guys, nasa ano to, guys? Nasa Norway to, guys, no? So, please connect. Marilyn, you have already a jacket, so you can start to drop your link and please connect everyone here, no? So, guys, hanapin natin yung mga organic friend dito na pwede natin madikitan guys. No? Marilyn, thank you for coming my friend. Thank you for coming. Daghang pa mag-ice diha? Daghang mag-ice diha sa, daghang pa ba? Wala pa ba natunaw? Kaya nyo dirang yung ice nyo kay gina-slide man nyo dirang ice diha sa Norway. But here in ice Philippines is nasa refrigerator. No? Yan, Nansang Bones Vlog. Dana po, sabi po ni Monesa Taop. Yan, thank you. Mag-iwan po tayo ng bakas, guys. Isno na tiriho sa isno. Ay, maay ka di. Ang inyo dira ba kay, dagang kay ice low ba, no?
Diri sa Pilipinas, dagang kay ayos diri kay sobras kainit sa more than I. Oy, thanks. Pari kita Rap Ivan Live Japan. Tamsakan natin ng premiere mo, guys, no? Sana'y mapansin Oy, Rap Live Japan, hindi pa pala kita nadikitan. Dikitan kita kapatid, ha? nais mo parating. Yung isa ko atang account ko nadikit ko sa'yo. Dalawa kasi ang account ko, guys. Malaamday na Rap, dinidikita na kita at the same time na natamsakan na rin kita, ha? Baba ka ng bahay, kapatid. At magdikit-dikita na po tayo. salit ang buhay ko. Ang tanging Guys, please connect to guys, ng Sambones, guys. Please connect to ng Sambones. Guys, please connect to guys, ng Sambones, guys. Please connect to sa patamsak sa premiere and also si guys, patamsak naman kay guys, B. pasakit lahat. Palpakan naman natin to si guys, si Rough Able Life in Japan, guys. Oh my God, my friend. Bini-bini, ikaw Thank you, Marilyn. Ay, Marilyn, thank you so much. Thank you so much, Marilyn. Malaking tulong na rin yan. No? Marilyn, bakibaba ka lang mo para natin yan, i-ano kita sa sa super chat mo. Oh, yung mga guys, mga sino pa yung mga gusto pang dyan, ko na lang. Marilyn Sorensin. Marilyn. yung bini-bini namin na nais. Baba ka ng bahay, Marilyn, para mano natin. Welcome. Thank you so much, Marilyn. Thank you so much. Ingat kayo lagi dyan at pag Sana ay makapunta ako dyan na ilibre mo ba ako ng pang-snack? Marilyn, bibigyan ka tayo mamaya ng 4 na banana. Ha? Oy, talaga at the same, grabe naman to si Marilyn. Talagang nagpa-member pa talaga. Marilyn, pakiat mo nga ako sa aking Facebook, para mat kita sa aking GC. Yan po ang aking Facebook, Marilyn. Andyan po ang aking Facebook. Never view Bernat. Never view Bernat po, Marilyn. Never view Bernat. Andyan po, tinype ko na, Never view Bernat. Remix. Ito po, Marilyn, ito po ng aking Never view. Message mo lang ako para mat kita sa aking GC. Mamaya piplay kita, magpiplay ako ng video rin sa'yo. Yan po guys. Yes, please tamsak naman sa sa premiere po ni Nan Sambones also at saka kay Rap Able Life in Japan also, guys, ha. Never view Bernat po, Marilyn, para ma-din kita sa aking Di ako apurado, pero sa'yo ano ba ako gusto ko lang kasi makasigurado matagal na panahon na kitang balak tanungin. May pag-asa pa ko, bakit di pa sagutin? Sabihin mo ano pa ba ang dapat kong gawin? Bukod sa araw-araw kitang dapat Ay, monetize na pala to si Marilyn, magpe-play na lang ako, ilaro ko na lang yung harang mo, Marilyn, ha. naman ako mainit. Marilyn, ko na lang yung na-message mo na ako. Kung gagawin na araw-araw kitang dapat mahal. Marilyn, i-play ko na, monetize ka na pala, sorry, nakalimutan. Ko na lang, ilaro ko na lang yung harang mo. Dahil sa'yo hindi na Guys, please connect to Marilyn Sorensin, guys, ang aking bagong member at the same time, mga super chatter also ko, guys, no? palikikis mo sabay. Marilyn, bigyan ka tayo ng 4 na banana mamaya after my, Naman sa'yo sumipang magsipil. Naano man ako, Marilyn, sa aking... Pati alak at sigarilyo. Kasi gusto ko iigor na lang ang ating Marilyn Sorensin, dan po, yan, sabi po niya, no? babang matapang kagaya ko na sa Ano ba Facebook mo? Ako na lang magano sa'yo, Marilyn. dahilan. Kaya ko nagawa yan ang daming nabago sa'kin na hindi ko namamalayan. Kumakaya ako ng panibago pagdating sa'yo. Nandyan ang gana ko pag kailangan darating ako. Hatid sunod ka lagi kaso natatakot ako. Ayan, ako na lang, Marilyn. Na kita rito. I-add na lang kita rito. Mo sanang iisipin na papagod na ako. Di ako apurado pero sa'yo ano ba
mo, noted sis, Marilyn, na-message na kita, ha? Na-message na kita, Marilyn. Sa messenger, na-add kita. Message ka na lang sa akin, mag-message ka para ma-add kita sa aking ano, ha? Reynolds. Remix. Ay, di yan. Marilyn, na-add na kita sa Facebook ko, ha? Para, ano mo na ako, Akse, para ma-add kita sa aking GC. Thank you sa, pakulay today. And pamember. Thank you sa, pakulay today. Guys, please connect to Marilyn, guys. Si Marilyn Sorensen, guys, ay nasa yan, guys. Nasa Norway yan. Sa Christian Norway. Panoorin mo yung mga video ni rin, guys. Nagpe-trending yan. Yung naligo sila sa ice, no? Nakapangligo lang yung ano nila. Akalain mong sobrang negative na yung claim, ha? Naligo pa sila doon. Yan mo ni sa top, Marilyn Sorensen Padikit, thank you, sabi po niya. I see you in vlog, Simple Cooking Vlog, Dandikit Full Pack, yan. Heidi, thank you, balikan kita, yan, Padikit naman guys, guys, Marilyn Chavez, Sorensen FB ko. Marilyn Chavez, FB ko host, Marilyn Chavez, Sorensen. Mali ata yung ano ko, ha? Marilyn Chavez. Sino ba rin dito? Ang dami namang Marilyn. Halaka. Sino ba itong Marilyn Sorensen din? Marilyn Chavez Sorensen. Reynolds. Remix. Mali ata yun. Ito. Ito ba yung naka-ano? Yung naka-blow ka ng damit? Ito ba yung... okay, mali yung isa. Ano? I-ano ko muna yung isa. Yan, mega shot. I'm your channels. Thumbs up. Yan, I'm your channels. You have already a jacket. Thank you for coming. And you can start to drop your link. And please connect to Marilyn Sorensen. Marilyn Sorensen is currently living in Norway. Christian Norway. Nagluto ng banana cake. Sino nagluluto ng banana cake? Ito yung Sadie Dan. Sabi ko na ito. Ewan lang na bakas, guys. Balikan ko po kayo. Guys, please connect to Marilyn, guys. Para Marilyn. Oh, mali pala itong naano ko sa'yo, Marilyn. Ano ba yun? Sino ba itong Marilyn na to? Parang ikaw rin to eh. I-cancel ko na lang. No? Reynolds. Remix. Rarebas, thank you sis. Yan. Guys, magdikit-dikit na po tayo guys, please. Sa'yo rin ba? Kinancel ko. Hayaan mo na. Yung isa na lang po. Yun na lang isa. Balikan mo na lang ako doon para at least ma-add kita sa JC ko ngayon. Wala nga naman po, I'm your channel. So you can start to drop your link and please connect guys. Asa na si Rap Eva Life in Japan, no? Dandikit Full Pack at Marilyn Sorensen, no? Guys, please connect to, guys? Si Nance and Bones, guys, patamsak naman sa payment niya, guys.
And Ronilo guys, si Ronilo guys, please connect to Ronilo guys. Dalawa pong banana pong ibabalik po sa inyo guys. And also Jean. And also Len Rose guys. Ay! Guys, please connect to aking Alexa. Thumbs up ko sa harang pa. Alexa, may nagdikit tatasay kanina. Balikan mo na lang ha. Thank you sa paano kay Alexa. Guys, si Alexa guys, isa na po sa monetize channel guys ha. Aking VIP ko yan guys, no? Premier po, 6:30, banana. Yan, 2 bananas po, ibabalik. Yan guys. Si Rap Evas, 2 banana po. Isa na sa monetize channel na rin to guys. Di ka tama yung nakapin, si Marilyn guys, nasa ano yan, nasa Norway yan. Ay, Rap Iba Life in Japan, hindi ko alam kung paano magbaba ng membership. I-type mo yun, di ba may, ano bang gamit mo, iPhone ka? Pag iPhone kasi, wala pong membership na lumalabas. Tingnan mo sa, di ba, sa kung, di ba may makita ka sa gilid sa right message mo yung $sign? Pupunta ka dun sa aking account, may makita ka na join button dun, pindutin mo lang yung join button. May pangalan join. Kung dito sa may right message ka, tignan mo yung nagsagilid, may $sign. Pindutin mo yan, may lalabas dyan na sticker, super chat, saka join. Pero kung sakaling ka lang Rap, dito yung gamit mo mga iPhone, wala pong lalabas na join. Mga iPhone o iPad, wala. Guys, please connect to Marilyn Sorensen, guys. And also, guys, si Rap, pakitamsa ka naman yung link ni Rap Iban Life in Japan. Guys, isa na rin siyang monetize, no? Guys, please connect to Leona Heramis, guys. 5 banana pong ibabalik po sa inyo, guys. And also, Alexa, guys. Si Alexa, guys, isa na po isang VIP ko yan, guys, no? Pero naging happy ako sa kanya, guys, kasi isa na isang monetize channel na rin sa wakas, no? Marinig na po sa full chatter host. Thank you. Yan, guys, please connect to Alexa, guys. VIP ko rin yan, guys. Nasa Taiwan yan, guys. Yung asawa niya, businessman sa Taiwan. Thailand. Nini Karen Vlog, Dan. Sabi po ni Ethan James. Andiyan ba si Nini Karen Vlog? Reynolds Remix. Please connect to rin nila, guys. Reynolds Remix. Maraming hindi kita tamsak na po. Yan. I'm here, host. Ay, ikaw pala to. Kumusta ka na, kapatid? Di na ako nakapasya sa LS mo. Busy lang talaga ako, kapatid. Papasyal din ako sa LS mo next time. Pag mag-timing na mag-LS ka. Yan, guys, please connect naman, guys. Please connect. Ethan on the way, I'm yours, sabi po niya. I'm your channels, please connect to Lynn Rose. And also, yung nakapin po, si Ate Marilyn po. May po, no? Respito. Public jam, done to you. Wala pong join button sa iPhone. Sa YT Studio mo po, monetization option din membership. Ganun ba? Di ko alam. Ano ba yun? Wala pong join button sa iPhone. Sa YT Studio mo, po, sa monetization option din, membership, i-copy mo po yung link ng join membership para may share din po mo. Nakasipi lang kasi ako na. Ganun ba? Di ko alam yun. Try ko nga, be. Try ko lang. Okay, then. Wait.
YT Studio, ha? Monetization. Transcripting. Remix. Hindi ko alam kung paano mag-copy po. Paano mag-copy ba? Saan bang i-copy ko rito yung link? Sorry talaga. Hindi ko talaga maano. O doon sa ano, sa Google ba? Ako po yung nilagay ko sa description. Hindi, paano ba? Hindi ko talaga rap. Paano ko sa YT Studio application o sa punta ka doon sa Google na ano, Google Chrome din YT Studio. Tama ba? Am I right? Or sa ano? Di ko alam yun ha. Di ko alam yun guys. Totoo lang. Mahina pa si House. Google at Studio. Okay. Down to you, Ralpiba, Live in Japan, damsak din sa Premiere. Yan, sabi. Google What Studio po, sa pinakababa po may membership, meron po diyang i-copy ang link. Okay. Punta ako. Ay, Monique! Andito naman ang aking kaibigan si Monique, guys. Magaling. Nasa Japan dito, guys. Please connect also, guys, ha? Okay, punta ako. Ito, try ko muna. If I'm right or I'm wrong. Ano ba yun? Yan guys, magdikit-dikit lang po tayo guys. May check lang nga po ko. Ay, DJs. Reynolds. Remix. something went wrong. Bakit ganun? Bakit ganun? Then sa monetization, di ba? Hindi, yung utol ko ng isda sa akin, pwede ba gamit ang account niya? Baby ko. Sakit lang. Ano ba yung sabi mo, Monique? Baby, yung utol ko ng isda sa akin, pwede ba gamit niya account niya? Pero okay lang yun. Okay lang yun, parang ninja lang din yun. Ganon din, di ba, sa ninja? Gagawa ka ng account, pero yung i-copy, i-drop mong link, yung ping min mo. Pwede lang yun, walang problema yun. Basta ang importante guys, balikan nyo po, no? Guys, please connect to Marilyn Sorensin guys. Isa po siyang monetized channel na sa currently living po din sa Rap Iba Live in Japan guys, please connect yo sa guys, no? Sagit lang rap ngayon, pumunta ako sa monetization. Paano ba mag-copy rito? Membership, di ba? Interactive DJs. Reynolds. Remix. Paano kasama rito? Ay, naku, hindi ko talaga alam. Sorry. Hindi ko alam kung paano i-copy yung link. Wala, hindi nahirapan ako. Ito. Copy. Ay, paano pag-copy rito? How? Copy link text, copy link address. Ito, try ko to. Ito. Yan po, yan. Try mo yan, rap. Tama ba yan, rap? Rap, tama ba yan? Yan binaba ko.
Tama ba yan? Tama ba yan? So, I'm not sure guys kung tama ba itong Interactive DJs. Yan guys, magigit-igil lang. Okay, galing. Galing ganun pala. Di ko alam yun Rap Able Life in Japan. Thank you kapatid ha. Thank you. Ano naman Andrea Dobry, thumbs up po pa join. Sige Andrea. Andrea, may jacket ka na. Thank you for coming. Thank you. Rap, Able Life Japan, di ko alam. Sa totoo lang, ikaw lang nakapagsabi ng ganun. Next time, at least alam ko na. Rap, pakyat mo nga ako sa aking Facebook. Yan po ang aking Facebook para ma-add kita sa aking GC rin. Pag mag-enlist ka, at least mag-drop ka lang doon, at least makapasyalit. At may laro, magkalaro din ako ng harang din. Guys, please connect to Monique Soriano, guys. Rap, ibababa ka ng bahay mo na, kapatid. Para may pin ko yung mo. And harang, thank you, Cheryl, thank you. Okay. Ganun ba dapat? Sige. Add mo ako sa aking Facebook. I-add mo ako sa aking Facebook Rap para at least malagyan kita sa aking GC. Thank you sa pamimber ha. Marilyn, yan ako muna to si Rap ha. I-pin ko muna saglit ha. Marilyn, type ka lang na Marilyn. Bababa na po si Nightbot ang link mo. Yung bola na Warrior Framer guys, patamsak tamsakan ko yan. Ay, nakatamsak na pala ako. Guys, please connect to Monique guys, ang aking VIP guys. Ito, Rap, paki-add mo ako sa aking Facebook Rap. Yan po ang aking Facebook po, Never Be a Burnout. Never Be a Burnout. Yun, Waling TV Vlog, thumbs up dan most. Thank you for coming. Thank you for coming, Waling. Yan guys, may kumikilig na sa 18 million viewers. Waling, may ilang kayo sa jacket. Okay, yan na. Phoenix. Ito na. Yan, nag-message ako, ibarap, no? Yan kita sa aking, Yan, Rap, nailagay ko na yung na-add na kita sa aking GC, Beyond Vlog. Ito naman si, saan na si Marilyn? Marilyn Chavez.
Reynolds. Remix. Ayan guys, ayan po, ayan po. Ate Marilyn, na kita sa aking GC ha. Ate Marilyn, post pa kulay sa utol ko, Andre Honaps. Sakit lang, ito. Asan ba yung ano niya? Si Andre Naps, yan, okay. Yan, may jacket na. Ba't nahidin kita? Ano nangyari sa'yo, Waling TV vlog? Ba't na ano ka? Ba't na deleted the message beyond vlog? Ano nangyari, Waling? Ba't na-hidden ka? Yan guys, please connect kay ano guys, kay ano, Rapi, ano kita sa ano ko ha, sa dito. Sa aking night boat. Rap na lang ilagay ko para madali, mahaba kasi yung sa'yo. Andre Naps, thank you po host. Walang ano man po. Thank you bayaw. Sabi ni ano. Well, there ain't no luck in these loaded dice. But baby, if you give me just one more try, we can back up our own dreams and our own lies. We'll find a place where the sun shines and shine. We'll love you, baby. Always and every day. Forever. Rap na lang yun ano ko sa nightbot sa'yo ha. Kapatid. Ay, may vlog done sa'yo, sabi ni Andre Dorby yun. Waling table, nawalan ako ng jacket. Nag-hidden ka eh. Yan, meron ka ng jacket kapatid. Nag-hidden ka eh. May minisis ka, dinilit ni YouTube. Nag-delete. Nightbot pala. Yan, meron ka na, pwede ka na magkapa. Guys, please connect to ano guys, Marilyn also and Rap guys. Yan si Rap Iba. Rap Ibas na lang no? Rap Ibas pala to. Tutuin ko na lang to. Hi Kuya Joel, thank you for coming Kuya Joel. Mamaya may alis ka ba Kuya Joel? Mamaya may alis ka? Guys, please connect to Monique Soriano also guys. And also Kuya Joel guys. Sige, Rap Iba, thank you. Rap Iba na lang ng ano, mali pala yung kulang yung sa akin. Ano ba yun? Reynolds. Remix. Can you? Yan guys, thank you sa 15 million viewers. Hey Mark, Gabriel de la Cruz, ganda ng song. Thank you Mark, thank you for coming. Ngunit sa top down, Taiwan na ng tamang bakas. Yun. Guys, please connect to Marilyn guys. And also Rap Ava Life in Japan also guys.
Mark, may jacket ka na, Mark, ha? Host, bye. Iwan ko, utol ko dyan, busy beauty ko. Pabalik ka. Opo. Pari ko, paiwan na lang din po ng bakas para balikan ko po rin kayo. Andre Naps, next time, lagyan mo ng profile yung ano mo. Lagyan mo ng profile yung ano mo, ha? Para at least makita talaga nila na ano. Kasi walang, pag ganyan kasi parang walang gano'ng magdidikit guys eh. Lagyan mo ng profile tapos kailangan may video rin yung ano mo, yung account mo. Then, kahit may banana, dalawa okay na yun. Kasi pag ganyan kasi guys, walang didikit yun. Isipin nila, ano, hindi legit na ano. Punta ka na doon sa ano, sa manage, punta ka na sa account, personal account mo, manage settings, may profile doon. Lagyan mo na lang kahit anong profile, ilagay mo. Remix. Asawa na Frank Ray TV, Dan po kanina. Yan, Monique Dan. Yes, please connect to Rap People Life in Japan, guys, no? And also, Ronilo, guys. Andrea Dobri. Please connect, yes, please connect. Asawa ni Frank Steve, Paul Back. Magkabi de la Cruz, dan sa ito sa Pinayan. Yan guys, ang babaw ng bahay po si Nasyumi TV. Nasyumi TV, nakasahod ka na ba? Nandyan na ba yung pin mo guys, kakapatid? Nasyumi? Nakasahod ka na? Guys, please connect to Rival Life in Japan and also Marilyn, guys. And also, Jin. And, ano ba yung isa? Si Lynn Rose. And Ronilo. Yan, dan to yun, Nasyumi TV. Sabi po ni Alexa. Guys, please connect to Alexa Kuandi, guys. Isa na po sa monetized channel, guys. Ang ating VIP member. Alexa, hindi ako nakasupport sa'yo. Hindi ka ata nag-ALS na. Pag may mga premiere ka, send mo na lang dun sa, ano, sa GC natin, ha? Para at least makapasyal man ako kung mag-ALS ka. Parikit naman po, paiwan na yan. Sabi yung nagpapa ng bahay po sa kanila. Nagbawas si Lulu ngayon, ha? Nabawasan ako ng 10. Reynolds. Remix. Because you're your baby. Now in your eyes, something in your eyes. Kaya si mga hindi pa nakadikit nagdikit pa kayo kay host, baka naman dyan, dikitan nyo na si host. Nagilis ako kanina, host, silent. Ay. Ba't nagsa-silent ka? Ganito, Alexa, kung sakaling wala kang oras mag-LS, mag-premiere ka na lang lagi. I-premiere mo yung video mo, ganun ang diskarte. Premiere ka na lang. Upload ka ng mga video, kahit anong klaseng upload ng video, i-premiere mo. Alam mo guys, ang dami kong mga video dito, hindi ko pa talaga na-edit. Kasi ba natangali, nag-LS ako, then pagkagabi, imbes na mag-edit ako, nangingisda ako, inuuna ko pong mangingisda, matapos ako, alas 2, alas 3, madaling araw. Guys, please connect to Renilo, guys, ang aking super chatter also, guys. Please connect. Guys, please connect to Rival, guys, ang aking super chatter. Ganyan gawin mo, Alexa, no? Anong purpose hindi mo na kailangan mag-silent. Pag once na monetize ka na, you need to kailangan mo makakaroon tayo rin ng revenue. O, diba? At least kung marami ka namang GC na sinalihan mo, GC ko, GC ni at least pag
makabigay mo lang din kami ng ano rin, tulong din sa iyo, di ba? In your eyes, let it sing tonight. Mag-premiere ka na lang. Kung magano si Alexa, kung sakaling anong gagawin ni Alexa dyan? O, di ba? Magbalak siya ng mga Bisaya. Magtula siya ng Bisaya. O, gano'n. Magluto ka ng nilagang tubig. O, i-video mo yun. I-premiere mo. Mag-inihaw uling ka. Ganyan. Ronilo, dikit na po. Yan guys, pagdikit na po kay Yung mga diskarte yan. 3 basic how to cook properly. According by Chef Bjorn. There are 3 types of food you need to be learned first. First is nilagang tubig. And the second one is inihaw na uling. And the last one is pritong mantika. That's the 3 basic things to do. How to cook properly and to maintain the proper hygiene. Yun, Pabli Jam Vlog, dan dikit mag-lubak na po, yan. Because you baby, I need control. We can hide away. Thunder the Wonder, dikit na po, yan, sabi po ni Andre Naps. Andre Naps, pag magdikit ka, guys, pag once magdikit ka, sabay baba mo na rin yung link ng bahay mo. Idikit mo ba? Continue mo ba? Copy. Sherwin Tulibas, thank you for coming, kapatid. And you have already dropped it, so you can start to drop your link and let's connect everyone. Thank you sa mga pumunta sa aking munting tahanan, guys. Reynolds Remix. Yan, ganyan, Andre. Yan, Joy Vlogs. Yan, Africa, dance sa'yo. Pasok na lang. Joy Vlogs, yan, Africa, dance po. Sabi po ni Andrea, Robbery. Yan, guys, please connect na sa buong vlogs. Andyan po yung bahay niya, guys. Andyan po yung premiere niya. Mag-iwan lang po tayo ng bakas. Please, guys. Sherwin Tulibas, thank you sa pa-BG-BG mo, kapatid, no? Thank you so much. John Dimber Balikot, Tusok Coast. Yun, thank you for coming, John Dimber. May jacket ka na, kapatid, so you can start to drop me. Please connect everyone. Sigang dikit na thumbs up po, sabi po ni Patmores TV. Please do not bakas thumbs up, guys. Please, si Lolo nakatambay, sayang lang dikit nyo. Guys, huwag niyo pong sabihin thumbs up. Ano lang, sabihin ko. Yung word lang na kung ano yung nakakaayon sa video. Line it good to so close. Yun, thank you guys. Line it good. Thank you for coming, kapatid. You're welcome at my house. Kung gusto dumikit sa akin, iwan lang ng bakas para mabalikan ko kayo. Sabi po ni Sherwin Tulibas, guys. Guys, yung mga hindi pa nakadikit ng kay Lolo, magdikit po kayo, mag-iwan po kayo ng bakas at meron po kayong 4 bananang ididikit ni host after LS niya mamayang gabi pa po. Ha? Line it God, thank you po. Ano yung tawag dyan? Pa-hi ba? Richard Granel Dan po, pasok please, sabi ni Andre Dorvey. Guys, please connect to Ripa, guys. Rap, guys. Ang aking
guys. Ano ba yan? Please connect guys. Please connect. Rap Iba guys. Yan. Silver, yan. Ang aking Rap Iba in Life in Japan guys. And also Marilyn guys. Please. Please guys, please. Donelo, pakidikit naman kay Marilyn at saka ni, Marilyn at saka ni member, Riba, Rap Iba Life in Japan. Please connect naman guys. Pakidikit ng dagdag. Bigyan mo nga ito ng tagdalawang banana. Dennis Camano, tamsak dan. Yun, Dennis Camano, may jacket ka na kapatid. Thank you po. Mark Rappler, dan sa'yo, Pulpak. Okay lang ba yun, bay? Tananggalin, tamsak? Okay na yun, okay lang yun. Hindi naman gaano mano yan. Hindi na rin mano rin. Kung pwede mo, i-delete mo na lang. Delete mo na lang yung comment nila. Yan. Dikita mo na pa yung mga bagong dumidikit ng mga VIP ko. At least pag mga pasyal din yan sa LS mo. Guys, please connect to Leona Hiramis, guys. Leona Hiramis, 5 banana pong ibabalik sa inyo, guys. 5 banana po. Yan, Ribas, tamsak na po ako sa iyo sa palambing na lang. Dennis, kabano, nag-iwan ka ba ng bakas? Please connect to Marilyn, guys, Marilyn. And also Nan Sampons, guys. Please patamsak sa payment ni Nan Sampons, guys. Andrea Dolby, dahil sabay mo, pasuklin na po ito. Road to 900, tusok din at iwan lang ng bakas para... Linet God, mag-iwan ka ng bakas sa akin, kapatid. Doon sa aking mga video para bigyan kita ng 4 na banana mamaya. Jake Vlog, Andrea Dan, the Triple Pack. Mag-iwan po ng bakas, your balik. Yan. Mark Gabriel din, dikit na tamsak na sa iyo po, kapatid. Guys, please connect to Monique, guys, ang aking VIP, guys. Please, go, please proceed to Monique, guys. Please proceed to Monique. Tweet si Granel Dan, dikit at full pack. Ayun na. May kami guys at everyone here. Salamat sa mga 12 million viewers for today. Hindi ba nasa labas pa? Nagdigitan pa. Kung sino pa hindi nakadikit kay host, magdikit na po kayo para mabigyan po kayo ng 4 na banana po. Guys, please connect to Marilyn, guys. Sana po host nakapagdikit na po. Yan guys. Thank you. Guys, please connect to Lynn Rose, guys. Lynn Rose. I guess I didn't try hard enough, but we could work this like a 9 to 5. Please connect to Lynn Rose, guys. Please connect to Lynn Rose. Ethan James, dana pasabay mo, pasukli. Yan. But everyone is the same. Can we just make Ba't ko lang lumalabas na yun? Guys, please connect to Len Rose, guys. Andyan po yung bahay niyo sa taas, guys. Len Rose, guys. Pasaway lang na bata ka, dan sa'yo, sabi po ni I'm Yours Channel. Dinis ka ma, boss. Wasukli na lang. Sabi mo ni Monisa Taop. Guys, kasi di ba hindi nakadikit kay Len Rose, guys. Please connect, guys. Andyan po yung bahay niyo sa taas, guys. Please. Puntahan na natin, guys. Puntahan na natin. DJ Jordan. I love
shout out everyone. Miga sa Katuleng, Atulen Koben. Thank you for coming, Atulen. Yan, thank you for coming sa 18 million viewers. 18 million viewers. Pumakit na naman tayo. Dumami na naman tayo, guys. Guys, please connect to Len Coben, guys. Si Len Coben, guys. Ang ating VIP also, guys. Please connect to Len Rose and Len Coben, guys. Yan po yung bahay ni Binabapo ni Nightbot. Len Coben, please connect, guys. Viewers Adventure TV, tamsak. Thank you, kapatid. Thank you. Bigyan ka ng jacket. And viewers Adventure TV, you have already jacket, my friend. You have already jacket. Kung guys, hindi pa yung mga gusto magpakulay at magpamember kay host, huwag na po kayong mahiya. Pindutin nyo na yung dollar sign sa gilid. Pindutin nyo na. And thank you. Ayan guys, nagbaba na po ng Bible sa Seward Adventure TV. Dikitan nyo na po guys. Bagong pasok lang, fresh na fresh. Sama sa mga kapitbahay nyo. Fresh na fresh din. DJ Jordan. Gold Beats Club. Sakit lang guys, excuse me guys, excuse me. Si CR lang si host. Stereo, it beats for you, so listen close. Hear my thoughts in every Magdikit-dikit na po tayo guys, magdikit-dikit na po. Huwag nyo na pong hintayin guys. Ha? Unahan na po natin yung mga dapat nyung unahin guys. Dahil, kita ka gwapo. Jonas Sagayno na. Di, paano ka ba? Kalabot na. my stereo. Ayan, Monique Soriano, full pack na po ko sa iyo, sabi po ni Hearn City. Yan. Hi, Pai Channel, nandito po si Pai Channel, guys. Nandito si Pai Channel. No? Nagbaba ng bahay, thank you kapatid, miga siya kapatid, thank you po kami. And Rose Dan, full pack, sabi po niya, no? Hi channel, Dana, sa bahay mo, pasok po, road to 900. Yan, dikitan nyo na po guys. Musta, host? Okay lang kapatid, okay lang. Ikaw dyan, kumusta ka na kapatid? Kumusta? Salamat sa pagdala kay I host. Man. Everyone here, all free. Yan, welcome po kayo sa aking munting tahanan guys. Nandito po tayo para mangisda at makahanap po tayo ng mga organic banana na handang sumuporta sa bawat isa sa atin, no? Hindi po yung hanapin lang natin yung banana guys. Yung hindi po yung kailangan natin na lumaki lang yung bahay natin guys. Tapos at the same time wala palang sumusuporta sa atin, no? Dapat guys, pag magkikit po tayo, kaibiganin natin. Pag makita po natin na nag-LA sila, papasok tayo, tapos makipagkaibigan. Kasi pag once po nakikita kanilang pumapasok ka rin sa LS nila, sila rin yan, pag once mag-LS ka, dumating sa time na mag-LS ka rin, papasok din yan sila sa iyo at susuporta din yan sa inyo. Yan po yung mga organic na hahanapin natin guys. DJ Jonas Sagayno. Sakit lang.
Jonel Sagayno Remix. DJ Jonel Sagayno Remix. I've been singing the same old song. They remind me where I belong. Thinking I'm not the guy you used to know. Maybe I should've let it be. Hanging on to a dead end dream. Broken hearted, the scars are still with me. Oh, and I'll be lost, but I'm not forgotten. This time it's all or nothing. And now I'm in Na-excite lang ako sa mga nagpalipad today. all I wanna Dami kasi nagpapalipad eh. be is Member, nagpalipad, kaya I'm overwhelmed. Yan guys, muni sa tao, pinaunahan na kita, sabi ni Joy Vlogs in Africa. Thank you guys, magdikit-dikit na po tayo guys. by a million lies. DJ Jonel Sagayno Remix. Backboard deep with pack with Guys, sa mga nadikitan, pasukli na lang po guys. Pasukli na lang daw, sabi po ni Andrea guys. Ha? Balikan po natin guys. No? Yan guys, Herns, balik na guys. Sulit ang balik ko. 2 banana pong babalik niyo guys kay Herns. Pasaway kang bata, daan ka na ako sa'yo. Sabi po ni Linet Good. Pasaway kang bata, yan. Tapos na rin si Andre Naps. Dikita mo po yung binaba niyang link guys. Broken windows and the sound of slamming doors. I keep fighting, but I don't know what I'm fighting for. But when you call my name and try Guys, I just hop behind. yan, Marilyn Sorensen, Linet, Dan, full pack sa'yo, dikit at all, kalimbang. Guys, please connect to Mati Marilyn, guys. Si Marilyn ay nasa Norway yan, guys, no? May mga, ano yan, isa na rin siyang monetized channel. At the same time, si ano rin, guys, si Rap Eva Life in Japan, isa na rin siyang monetized channel. And also, Ronelo, guys. Ronelo also is a monetized also channel. And also, Jin, guys, monetized channel also. And also, dito, si Lynn Rose, guys. Malit pang bahay ni Lynn Rose, guys. DJ Jonel Sagayno Remix. Ayan, nagbaba ng bahay po si, Nas Yumi TV, guys. Jen Vlogs on the way na po sa iyo, yan. Yan yung mga ganyan gusto ko, Dennis Camano. Dennis Camano, dan sa iyo, full pack, sabi po ni Joy Vlog in Africa. Guys, dikitan niyo po si Leona Iramis, 5 banana pong ibabalik sa inyo, guys. 5 banana po. Laki ng tigyawat ko. Isa lang. Seaward Adventure, Ethan James, sabi niya. Seaward Adventure, dan na raw si Ethan James. Sherwin Tolivas, dan ako sa mga bahay mo. Ethan James, like watching. Money sa tao, dan na po. Pabalik na lang, sabi po ni Andre Naps. Grabe talaga to si Andre Naps. Support ka talaga sa ate mo, no? I keep fighting, but I don't know what I'm fighting. Ano ba naman yung ate mo dyan? Magpipaint daw siya, bibigyan niya daw ako ng paint, Andre, bibigyan daw ako ng, magpipaint daw siya, painting ng, I think, landscape atang, niya, yung 40 niya, di ba? Sabi niya, bibigyan daw niya ako, pag makabot daw siya ng 1,000 banana. Papadala daw niya dito.
Oh, ano yun? Si Monique, ano yan? Nakikita ko yung ano niya, yung mga video niya na-upload. Puro nagpipaint. 1, 2, 3, come on! Monique Soriano, Dan Pulpak, sa'yo kapatid. Yan, sabi po niya, no? Yan, si Monique po, Ate Marilyn, nasa ano po yan, nasa Japan. Japan na po rin, naka-base din yan, ano. May ano yan, may mga, the same time, may mga, ano yan, may sarili siyang shop na nagpipainting, mga landscape. Tapos may mga clients ang bumibili sa kanya. Ganun po ka-tikas yung si Monique. Oy, Tabag, thank you for coming, Tabag. Yan, tawag ito. Andre, nakadikit na raw si Marilyn. No? Talented ka naman din natin Marilyn, ha? Walang ibang taong maliligo sa ice no na ganun negative yung klima. Walang ibang makagawa doon kundi ikaw lang Ate Marilyn. So ibig sabihin may talent ka na kaya mo yung lamig. Lamig ng ice. Yung sa amin dito, yung sa inyo dyan, yung ice, ginawang ano lang, laruan. Sa amin dito yung ice, ginawang pang tubig lamang. Nilalagay sa tubig para lumamig. Yun ang talent mo na wala sa iba. Yung iba hindi kaya nila yun. Pagpupunta ka lang dyan sa mga ice, ay naku, hangin pa lang, sobrang lamig. Yung lips mo, piyak-piyak na yan. Yung eardrum mo, lakas ng sa lamig, sa sakit sa tinga. Ganun po pero sa iyo nakapangligo ka sa ice, akalain mo 'yan. Walang ano doon, walang magagawa kundi ikaw lamang. 'Yun ang talent mo. Kasi Ate Marilyn, Bisaya rin to, guys. Di ba Ate, Bisaya ka titi, no? Sa Liti ka ba, te? Sa Liti ba sa inyo, te? Bale, sa Lindo, Dan po, sukli, salamat. Ay, hair lang ho. Ay, si Noy, andun pa si Noy. Noy, kumusta? Noy, pakitikitan mga to, Noy. Si ano, Noy? Si Rap, Eva Life in Japan, at saka si ano, si Ate Marilyn. Nakadikit ka na ni Ronilo, no? At saka si Lynn Rose, pakitikitan naman to, Noy. Mga super chatter ko yan, Noy. Mga generous, grabe ano, talagang super generous talaga. Ay, sana pala. Yan ang mga gusto ko sa iyo, Noy Bolano. Yung mga dikitan mo, yung mga generous. Mas priority konti kasi ano ka na, monetize channel ka na. Kasi pag nag-LS ka at makapasal yan sila sa iyo, papaliparan ka rin yan at magpapa-member din yan sa iyo. Ay, Munisa Tao, Pillow Host. Nag-iba na naman si Munisa Tao. Guys, advice ko lang po guys, pag gumamit po kayo ng Ninja guys, lagyan nyo po ng profile pic yung Ninja nyo guys. Guys, ang usamis ka pala Ate Marilyn. Katong ni mo mga kauban ni mo Ate Marilyn, mga Bisaya dito sila diba? Then, natagasan po to sila po. DJ Jonel Sagayno. Ako kasi taga Bohol ko ate, pero nasa Pangasinan ko nagpuyo karon. Pero sa Manila talaga nagpuyo, pero dako diri sa Pangasinan kay lumikan da nang naitabo karong panahon na. Yan, Lynn Rose, daan ako sa min ko, yan. Ito guys, si Jin, ano, nadikitan mo to si Jin? Jin Vlogs? DJ Jonel Sagayno. Yan, Elgin guys, Noy Dan Pulpak, guys, padikit naman kay Elgin guys, guys. Sino mag-LS today? Para mamaya palipatin ko sa inyo. Clyde Aaron Official, thank you for coming. And you have already a jacket. You can start to drop your link and please connect everyone here. Especially my viewers and my VIP and my super chatter. Everyone here. Organic banana. Ay, andan po si Inday Ronian guys. Baka dikitan niyo po si Inday Ronian. Ate Marilyn, dikitan mo to si Inday Ronian. Nasa ano to? Guys, please connect to Inday Ronian guys. DJ Jonel Ang aking ano yan, guys. Harang tanda. Guys, please connect to Inday Ronian, guys. Maawa na kayo, guys. Please. Thunder, the wonder, please connect to Inday. Inday Ronian, please. Aljin Jawawun, dan tamsako, Aljin.
Aljen, may ano ka na, Aljen? May jacket ka na, Aljen, no? Jen Vlogs, di mapindot iyang link ni Nightboat. Ha? Di nga. Wait. Bakit hindi mapindot? DJ Jonel sa Gyno Remix. Try ko nga. Oy, Christian Licardo, hypo host. Yun, may jacket ka na, kapatid. May jacket ka na, Christian, ha? Bakit ganun? DJ Jonel sa Gyno Remix. Ay, ayusin ko muna to. Been wandering in the dark. Ano nangyari kay Elgin? Mali atang nano ko, ha? Believe that even if we're lost, you know it won't be long till we get there. Spinning around, no control. Burning down, letting go. We've been wandering in the dark, but no matter where we are, just remember. Yan, please connect to Inday, guys. Idol host, invite ko kayo 10 PM time every day sa mga available. Oy, Nasyumi, lagi kaya ako pupunta ako dyan sa LS mo. Ako si Mr. Bion. Nasyumi TV po. Pumapasal ako sa LS mo kaya. Mr. Bion ako, Mr. Bion. Nakapasal na ako doon, dumaan ako sa'yo. Nangisda din ako doon sa iyo. Kaya si Yumi TV guys, may LS po siya ng 10 PM yan guys, sa Pinas time po. Ganyan po. Isa na rin sa monetize channel yun guys. Malaki na rin yung bahay niya. Sharing on the way. Ang tipsy pagtiyan ni Ate Marilyn. Yan. Akin yun. Vlogger ako. Ayan. May mga dami na pumapasok tuloy. May jacket ka na, kapatid. Thank you for coming. Anong nangyari kay Jean? Mali ata ang ano ko. DJ Jonel sa Gyno Remix. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa ating mundo. Sana ay Wonder, Wonder, guys. Please connect to Inday, guys. na ninanais Ayusin ko lang tong ano ko, ang aking na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa ating A, B, C, D, E, F, G, H. habang buhay na ito. Ikaw ang binibini na ninanais ko. Yan, Jean. Marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa ating mundo. Sana ay habang buhay na ito. DJ Jonel sa Gyno Remix. Ha? Ako na pala ng bahay ni Elgin. 4,000? Oh! Ang laki ng bahay, Apor. Nagulat ako kay Elgin Vlogs, anak ng Tipaklong. Alam mong dati ang lit lang ng bahay lang yan, guys. Tinutulungan ko pa yan. Tapos hanggang namuni, no? Ang laki ng bahay na niya, 4 plus na. Na ano pa ako, naunahan ako. Hirang. Yung kay Kids TV, hello, pwede po sumali. Sige, may jacket ka na, kapatid. May jacket ka na, kapatid. You can start to drop your in. May jacket ka na, ano. Piling marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay sa ating mundo. Guys, mag-iwan po kayo ng bakas kay host. Yung sino hindi pa nakabakas kay host, mag-iwan po kayo ng bakas at may 4 po kayong bananang ibabalik po kayo sa inyo. Guys, sinong may LS today? Sino may LS today? Mga 4:45, sino may LS today? Let me know kung meron kayong LS na mga 4:45 para 6:50 para palipatin ko sa inyo.
bida, di matatawa. Kasi hanggang ano lang ako guys, mga quarter to 6 lang po ako kasi magsasaing pa ako, magluluto pa ako. Kaya kung sinong may LS na mga quarter to 6, let me know para palipatin natin to sila. Nagtugaan, tayo ay nagkaway at nagkayamutan, ngunit walang umawat kahit Oy, Clay Daron Official React, patamsa kapanood ng new upload ko. Yan. pinipili sa Okay. Sharon Tolidas, Dan Pulpak po sa'yo kapatid. Thank you, thank you. Sabi po ni Marilyn Sorensen. Yan guys, dikitan niyo po si Marilyn Sorensen. Napaka-generous po yan guys, napaka-generous. Nagpa-member yan sa akin today at the same time nagpalipad sa akin. 20 Norwegian. Dikitan niyo po si Marilyn guys. Pasaway kang bata ka, on the way na ako sa iyo. Sabi po ni Dennis Kamao. Guys, please connect to rap, guys. Rap Ibalay. Ang sipag talaga ni Ate Marilyn. Guys, ang advice ko lang po sa inyo, guys. Hanapin natin yung mga organic friend na handang sumuporta sa atin, guys, no? Yan po yung kaibiganin natin. Kasi yan din ang susuporta din sa inyo. At ganun din, pag sila naman, palitan ba? Suporta. Please connect to Rap Iba Lives in Japan, guys. Isa rin yung bagong member ko rin ngayon. Marilyn Dan Paul, sabi Paul Pak, sabi ni Sewer Adventures. Guys, please connect to Ate Marilyn, pakiconnect, dikitan mo to si Indero ni Ann. Dikitan mo to si Indero ni Ann. Please, guys, please connect to Indero. And guys, also Ronilo, guys, ha? Connect to kay Ronilo. Dalawang banana pong ibabalik ni Ronilo, guys. Sorry, I can't be perfect. Ronilo and Indero ni Ann, guys. Please connect, guys. Go back, I'm sorry, I can't be perfect. Inday Dan Paul Pak, sabi po ni Sewer Adventures. Yan, thank you. Guys, please connect to Glinda, guys. Glinda. Glass Glinda, guys. Please proceed to Glinda, guys. Glinda. And Juliet, guys. Juliet. Ronilo, pakidikitan mo nga to si Juliet. Kadikit mo ba to si Glinda at si Juliet? Bisaya. And also Pinakbit Production, guys. Please connect also, guys. Sewer, dikitan mo nga to si Juliet Bisaya. Si Juliet na lang, Ronilo. Juliet Bisaya. At yun, tapos na po na kayo. Mamaya, siguro I have 20 minutes more to go. Mag-ilis ka today? Ito, Jay. Juliet Bisaya. K-Kids TV, oh. Gusto mo, mag-ilis ka ba ngayon para palipatin ko sa'yo? DJ John. Yan po, Ronilo, Juliet Bisaya. Everybody needs, Anong okay, bukas na lang po. everybody needs a soul. Guys, ang ilis ko pala, guys, When the nights are low, ayun ang ano natin, ibigay. this life is easy. Yan, now, guys, lahat na nandito sa akin, let me know kung gusto nyo mag-LS na mga ganitong oras, mga quarter to 6, sapagkat ipapalipat ko po sa inyo yung mga tao dito. Kuya, meron po ako, friend, naka-LS. Sige. Yun ang ibigay mong link mamaya. Ipapalipatin natin, ha?
Alas 9 pa pala mag-LS yun? Hindi, dapat 5:45. Kasi hanggang ano lang ako, hanggang mga 15 minutes more to go na lang ako. Kaya naghanap nga ako rito. Diyan mga yun, Danos. Joy Vlogs, naglagay ka ba ng hashtag Beyond Vlog? Basta lagyan nyo lang po ng hashtag Beyond Vlog, guys, no? Guys, wag magdikit po kayo ng mga VIP ko, guys, na wala po dito. Lagyan nyo po ng hashtag Beyond Vlog. Hashtag nyo po ng, lagyan nyo po ng bakas with hashtag Beyond Vlog. Para pag alam nila pag galing guys sa akin, mga VIP ko yan sila, guys. Pag sinabi mong Beyond Vlog, kung sakaling hindi magbabalik yan, let me know. Ganun yan, guys. Dapat lagyan nyo ng Beyond Vlog. Para at least pag sakaling hindi kayo mabalikan, pag next LS kayo, pag next LS ko, andito, tapos hindi pa kayo nabalikan, sabihan nyo sa akin. Ipipm ko sila. Sagayno. Yan, okay lang, basta okay lang yun, basta Beyond, basta may Beyond lang, okay na yun, guys. Kilala nila ako, Beyond. Si Adventure TV, Dan Pulpak sa'yo, oh, pag talaga ni Ate Marilyn. I knew I should, that the world was Si Ate Marilyn. brotherhood of man. For whatever that means. Ines ka man, no? Down to yours, sabi po ni Noy Bolano. Into a crisis, times when I'm lying in bed just to get it on. Okay. Baba ka nga ng bahay. Tingnan ko na Kikits TV. Titignan ko nga yung bahay mo. Naman host. Wag ka na magtampo sa talent ni Monique, ha? Ate Marin, wag ka na magtampo sa talent ni Monique, ha? Regarding sa pagpipainting niya, ha? Kasi hindi niya kaya yung talent mo, eh. Yung talent mo na maligo ka sa ice, no? Na negative, yung klima. Hindi niya kaya yun. Ikaw lang makagawa. Yung Kikits TV, yung link mo, ha? Yung link mo, wag mo na yung ibaba yung link ng friend mo. Mamaya na natin idikit yung pagpatapos na ako. Guys, please connect to Noy Bolano, guys. Premier nyo, patamsak na lang po, guys. Salamat, Ronilo. Ito si Indero niyan. Dong, dikit isa po, Dong. Si Indero niyan. VIP ko rin yan. Nasa Dubai. J. Jonel. Sagayno. Reme. Nagbabalik yan, no? Si Wardana bakas din, sabi niyo. Linda Danpul. Oh, Sewa, thank you pag sa gano. Guys, wag magdikit po kayo na wala dito. Lagyan niyo po ng hashtag Beyond, ha? Yung mga wala dito, guys, ha? Para alam nila na Glinda Host with Bakas, Joy Vlogs in Africa, yun. Basta lagyan niyo lang po ng guys. Lagyan niyo lang po, please. Lagyan niyo ng Beyond. Tignan ko nga to si Kikits. Kadikitan ko na ba to si Kikits? Saan ko ba to nakadikitan? Ay, hindi ko pa pala to nabigyan kita ng Kits. Hindi pa kita nabigyan ng bigyan kita ng hindi pa tala nakadikit ng aking min. Ididikit ko na yung min ko. Kikits TV yan. Sisgan, ang galing pala to kumanta ni Kikits. Isa rin, rin to si Kikits TV, guys. Isa rin tong Saan ka ba ngayon, Kikits TV? Grabe pala to si Kikits, guys. Puro pala to yung mga mga patok yung mga kanta niya, eh. She's gone all of my life. All of my life. Oy, Kikits TV, nadikita na kita. Oy, Kikits TV, nadikita na kita. Oy, Kikits. Kakantahin ko na sana yung yung She's gone, ni kaso lang. Kakantahin ko na sana yung baka she's gone, ni kaso lang. Yung J. Jonel. Sagayno. Reme. ibigyan na lang natin yung Kikits, mamaya yung frame mo, mga 10 minutes more to go. Natin yan, i-post na natin yan. You're Vietnam! Sa Vietnam ka. Which part, which place in Vietnam you... Saan ka po sa Vietnam? Which part in Vietnam you're currently living in Vietnam? Which place? Because I've been
there are many times in Vietnam, in Hanoi, or tawag dito? Ay, my God, yung maraming island, yung pinag-shootingan ng King Kong, ano ba yan? Palambing naman ng extra. Sige, Dennis Campo, magbakas ka sa akin, kapatid Dennis Campo. Magbakas ka lang sa aking video, bibigyan kita ng 4 na ninja mamaya. Ha? Mamaya na ako magbigay, guys. Ganito kasi hindi pa ako Sa Ho Chi Minh ka ba? Ay, hala. Ho Chi Minh, lagi kaming biyahe dyan sa Ho Chi Minh. Lagi kaming may biyahe sa Ho Chi Minh. Lagi akong pupunta dyan sa night market. Yung market nila dyan, doon ako namimili kasi mura lang dun sa sa Ho Chi Minh. Sakay lang ako ng yung tok-tok nila. Lagi kami may biyahe dyan. Mag-stay kami ng 3 days, ganyan. Tapos doon ako namimili ng mga damit, mga short. Kasi magaganda mga quality kahit hindi original. Pero mga first class. Ay, itong bahay po ni Ronilo Inday. Ronilo, itong bahay ni Ronilo. Inday Ronian, itong bahay ni Ronilo. Ines, magbakas ka lang po sa akin, ha? Yes, Bintan, yes. DJ Jonah Sagayno Remix. Yan na, binaba na po ni Nightbot. Nandun sa taas po yung bahay ni Ronilo. Yes, kami ng aking wife po, pareho po kaming seafarers sa isa pong cruise line. Kami ng misis ko, lagi kami magkasama. Then, sabay rin kami umuwi. Nung nawala na po kami ng work, nag-stop po yung cruise, yung biyahe. Ang dahil po sa ngayon pangyayari. But hope soon na makabalik po na back to normal. Sa ngayon po, wala pa pong balik kasi wala pa pong cruise. Lahat po ng mga passenger ship, wala pa pong bumabiyahe. Kaya, siguro start ata ng cruise ng bahay, siguro mga April na. Sa amin kasi April magbalik ng biyahe. Young guys, I have 10 minutes more to go. Magpapaalam na po rin si host. So, ilapag mo na yung bahay, Kate? Yung bahay na friend mo na nag-LS today. Ilapag na yan para madikitan na yan. Dikitan, mapuntahan na kasi sasayang pa ko, guys, pagluluto pa rin ako. Ay, si Ruski Vlogs. Late ka na, Ruski. Kanina, ang dami kayang tao kanina, Ruski. Daming mga bagong pasok. Guys, inform ko lang po kayo everyone here na yung LS ko po ay start po ng 2:30. Minsan malit po ako mga 2:45. Minsan mapaga po ako ng mga 2:00 or 1:30. Yan. Basta hanggang hanggang 5:30. Okay, Ruski. Thank you sa patamsak. Kita guys, TV Dan, full pack sa'yo sis. Sabi po ni Marilyn. sis. Talaga ni Ate Marilyn. si Ate Marilyn talaga. Sipak. Kids TV. Titan James, Dan Araw. Herns, Dan Suklin. Yan. Huwag ka mag-alala. Mag-in ka na ba, host? Na lang ako sa akin, Roski. Dikitan mo si Ate Marilyn, no? Sige, I have 10 minutes more to go na lang ako. 10 minutes na lang ako. Dikitan mo si Ate Marilyn. Yan, nasa yan. Then ito, yung mga binaba ko, dikatan mo yan, mga VIP ko yan, ha? Ngayon ko lang didikit. Tapos si Jean, si Len Rose. Yan, ha? Dikitan mo yan. Dan to you, si Alex. Oh. Kids TV, ilapag mo na yung bahay na, yung ibaba mo para i-pin ko, papuntayan natin doon. Guys, bago po ako magtatapos sa aking LS, ay magpapasalamat muna ako sa lahat ng mga nandito po na sumusubaybay sa aking LS at nangingisda at nagpakarami ng banana, no? At guys, so umpisahan ko po ang aking pasalamat sa mga bago ko, sa aking mga super chatter, sa aking mga VIP. Especially po kay Ronilo, kapatid Ronilo. Ronilo Sinagarata ay isang monetized channel na rin, guys. Currently living na yan sa New Zealand.
sa Wellington, New Zealand, no? Thank you, Miguel. Thank you sa patamsak, Krisa Venture. Thank you sa kapatid. And also, si Ronilo, thank you. Kay Jane, Elgin Vlog, isa na isang kaibigan ko, VIP, monetize channel na rin. Thank you sa pamimber kapatid. At saka kay Lynn Rose, Espanyola. Thank you kapatid sa pakulay mo kanina. At the same time, nagpamimber ka rin. Thank you so much, my friend. At kay Rap Iba Lives in Japan. Isa na rin isang monetize channel na rin. At nagpamember din sa akin, guys. Thank you, Riba. Rap Iba Life in Japan. Thank you so much. At higit sa lahat, kay Ate Marilyn, kay Ate Marilyn Sinorisin. Sinorisin ba yun? Tama ba yun? Sorry. Nakalimutan ko, ano ba si Ate Marilyn? Sorinsin. Thank you lahat, guys. And nandito, guys. See you tomorrow, guys. Pag wala pong lakad si host at mag-ilis po ako tomorrow na may mga 2:30 hanggang at same time also, guys. No? Yan, at kayan, Kuya Siman. Kami po ng aking misis po, kids. Dalawa po kami. Ngayon, jobless po. Wala pa po. Asan yung bahay niya, kids? Paano natin para palipatin? Ito na yan. Guys, sa mga gusto po pong mangisda po, lipat na po tayo kay... Oy, si Mighty Yo Vlogs. Kakadating yung Mighty. Mighty, may jacket ka na. At Alexandra TV, may mga jacket na kayo, kapatid. Paano yung kapatid na magtatapos na po ako? Ipapasa ko na lang po kayo. Binigyan ko na po kayo ng jacket para next LS ko mapapasok kayo rito sa akin. Guys, punta na tayo kay ito, yung nakapin po. Andyan po yung bahay nila, guys. Puntahan na natin. DJ Jonel Sagayno Remix. Alexandra TV, thank you so much pagpasyal. Kaso lang magtatapos na po ako. Bukas na lang, dalaw na lang kayo ulit sa akin, ha? Yan, guys, andito na po yung lilipatan natin na bahay, guys, no? Nakapin po. Andyan na po. Puntahan na natin, guys. Doon po tayo. Sabihin nyo na lang, galing kay Beyond Vlog, #BeyondVlog, galing po ako, Sige, doon muna tayo, guys, no? Ipunta natin to si Kids TV, yun, yung friend niya, nag-LS today. 1, 2, 3. At guys, thank you so much. 5 minutes more to go, si host. Magtatapos na po ang aking LS. Please proceed to Kids TV, guys. Nag-LS po si yung friend niya ngayon. Puntahan po natin to. Thank you, guys, sa mga nandito po, ha. Thank you so much. Kay Ate Marilyn, sa lahat-lahat. Kay Ronilo, kay Hearns88, guys. Thank you. Kay Juliet, kay Ate Alexa. Sa mga lahat na bumubuo po na nandito po na sumusubaybay sa aking LS. Thank you so much, guys. Dahil po sa inyo, wala po ako rito at kanina pa po ko tapos ko sakaling wala po kayo. Pero at the same time, guys, thank you so much. Kay Monisa, thank you rin kay Monisa. See you tomorrow, guys. Kay Monique, thank you. Kay Andre, thank you rin. Sewers, thank you. Hindi, pasaway kay Bata, thank you also. Nibolano. Sino pa ba? Krisa Venture, thank you, Krisa. Thank you so much. Bukas, i-flex ko yung channel bukas, ha. Hindi nakalimutan kong i-flex sa sobrang dami na kasi. Krisa, dikitan mo yung aking mga bagong membro na sa GC natin, ha. Yan, Dennis, thank you. Andre Nats, thank you. Mighty Yo, kapatid, may jacket ka na. Thank you so much. Ethan James, thank you also, Ethan James. Joy Vlogs, thank you. Roski Vlog, thank you also. DJ Jonel Sagayno. Sino ba yan nandito? Ayan guys, at magpapalaw na po si host. Thank you so much. See you, Alexandra, thank you rin, pumasyal ka sa akin. Thank you, guys. At magtatapos na po si host sapagkat magsasayang pa po si host at magluluto po ng ulam. See you tomorrow. Punta natin ng guys yung nakapin po, nag-LS po sa ngayon. Marami pong tao doon sa kanila, guys. Bye-bye. God bless everyone and stay safe always, no?